Iyon o, Tamsakdan, Yahoo, Yuen, how are you? Kumusta ka na? Iyon o, Tamsakdan, Yahoo, Yuen, how are you? Papasounds lang tayo, Yuen ha. Maghihintay tayo ng kasama natin. Tut, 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 tut. Akyat ka, Yuen. Gusto mo makyat? May kasama ako dito. Yuen bro, akyat. Iba to. Yahoo! Yan, si Kabsat Dimple. Shout out host, harang pa. Don't skip the harang. Sino gustong umakyat guys? Dimple, kwentuhan tayo muna dito habang naghihintay. Shout out host, harang pa ako. Sige. Yan Makyat kayo guys, dalawa. Habang naghihintay tayo dito. Harang is real. Papasounds tayo guys, papasounds. Makyat na, Miss Dimple. Please. Wala akong kasama dito. Yun Miss Dimple. Yuen. 3 million in the house na tayo, guys. Sino kayang nandyan yung isa? Ano gusto nyo? Bodots o ano? Nasa work pa ako. Wala nang work. YT muna bago work. Di ko pa pala na-set upan to eh. Hanap pa tayo guys ng bodots natin. Yun Mega shout out, Sir Bong. How are you? Kumusta na? Sounds. Salamat bro. Nandun pala. So, salamat bro. Busy ako sa BDJ ko. Ang tagal. Gusto ko lang bumaba. Busy kasi ako sa BDJ. Nandun ka pala. Dapat Ayun, shoutout dyan sa lahat. Shoutout sa'yo, host. Yun, mega shoutout sa'yo naman. Maganda nating co-host ngayong araw. Haggard na naka-uniform pa. Okay lang yan. Basta importante, mahalaga. Yun, Importante, mahalaga.
Kumusta ka na, Kamusta ka Mon? naman? Ay, di pa. Wala pa nakalahati. Anong wala? Matagal ka na. Oo, iwan ko ba? Iwan ko kay Lolo. Hindi niya ako binibigyan. Ayaw niyang maging mayaman ako. Yun lang. Pero darating din yan. Oo, Basta, wag lang tayong wag lang magmamadali. shout out co-host, sabi ni Sir Bong. Yan, mega shoutout kay Bong's channel to. Shoutout sa iyo dyan, idol. Yun, no? Di pa kaya ako nakarest. Wala pa. Anong oras na dyan? Mga 6, 7? Magsi-7 na. Magsi-7 na. Malapit na dyan. Baka ako mamaya, mag-LS ako mga 9. 9 p.m.? Mm-mm. Sige, tapos na ako niyan. Sabi kasi ni Madam, wag muna daw ako matulog pag 8. Linis kusina muna daw. Okay na yung dyan, sitwasyon natin. Oo, nag-start na naman yung bossing ko nag-work. So, medyo okay na. Pero yung mall, hindi pa siya open. Unti-unti pa lang. Yung mga mga small sari-sari store. Pero hindi mo yata na-share, Kabsat. Hindi mo na-share yung mo? Hindi pa nga. I-share ko pa lang. Kakabukas ko. Busy ako sa sa BDJ. Hindi ko pala na-set up. Send ko sa group ko. Para hindi ko pala na-set up. Umakyat sila. Matagal ka nang hindi nag-LS, no? Hindi, kagabi nag-LS ako. Naman ako, naka-LS ako kagabi, pero nasayang. Nag-send ka ng sa Messenger, nag-LS na ako noon. Oo. Musta na ka na, bro? Sabi ni Bongs, okay naman, bro. So far, so good. Wala kang work, Kabsat? Wala kang work? Wala, Kabsat, dito. Walang work dito sa Yun, Cheriter. Hello po, host. Dan Tamsak. Salamat, Cheriter. Ito yung napag-graduate namin dati. Kumusta ka na? Ilan na saging mo? Sana all. Bumabalik sa pinapag-graduate. Kaya ang sarap kaya ng na-excite ka, no? Oo, ang sarap sa pinapag-graduate mo, pero masakit naman pag nag-graduate mo na. Yun. Bigla ka nang kalimutan. Charot. Matagal na kami nag-start, bro. Nagtumigil lang kami ng mga 1 month and a half. Na busy ako, host, sabi ni Cheriter. Bigyan natin ng magandang tugtog yung mga kasama natin dito, co-host. Yun, no? Konting background. Bakit mo kaya mo live to gabi? Oo, malakas. Sige, pahinaan ko. Saglit lang, Yan, okay na? Okay na? Sobrang hina naman. Mahina masyado. Yan, ganyan. Yan, okay na, Kabsat. Okay. Thank you. 5 million in the house, guys. Huwag kalimutan tamsakan si host. Ba't nasayang? Nasayang kasi na CPR. Ang daming claim. Kasi nag-reggae ako. Sabi yung download ko, sabi niya, no CPR. Free to use. Nung nag-sound pa ako, hindi naman ako nalalaglag. Nung in-upload ko na, ang dami ng claim. Dinelete ko na lang. Ay, i-claim mo siya. May claim mo siya. Wala, dinelete ko na. 6 hours and a half pa naman yan. Dimple Girl Vlog, dikitan kita. Dikitan mo na yan si co-host. Nag-LS. Mamaya 9 p.m. Hindi nabawasan ka din ng oras. Kabsat, hello! Yun, mega shout out. Baka hindi mo pa dikit to, co-host. Dikitan mo na from Toronto, Canada. Yun, Nag-ano lang ako ng momo ko para itamsak. Wait lang. Sige. Ang ating co-host, guys, ay taga Kuwait.
Yan o. Yan o. Still playing, Kabsat Dion. Noted lang ka, Cherry Tear. Ayan, babalikan kita mamaya. And may shoutout kay June D15. Shoutout sa'yo dyan. Pumasok pala to sa akin eh, last time. Kadikit mo na. Kabsat, nasa Oo. galaan ako ngayon. Tamsak lang ako, Kabsat. Thanks, okay. Sige, Kabsat. Wait, ayusin ko lang yung ano ko. Wala akong stand. Mahina ba yung sound ko? Malakas o mahina? Malakas. Ay, no, okay lang naman siya. O, tama lang ganyan. Opo, Kabsat. Playing yung videos mo sa bahay, Kabsat. Yes, Kabsat, playing. Thank you ng marami sa'yo. Still playing ka din. Baka gusto nyong umakyat, guys. Dito tayo sa kwentuhan tayo sa taas. Yan, no? Ay, ano pala si Virgo? Ilan na lang pa kulang mo, Miss Dimple? Ano, mga 2. Okay? Opo. Yan, no? Okay. Joan Kalinagan, mega shout out. Yan, mega shoutout sa langga ko. Joan Kalinagan, kumusta ka na langga? Okay, Kabsat, ingat ka, ingat. Andyan din si Bro Bong Channel. Mag-iisda ako. Okay, go ahead, Joan, no problem. All right. Huwag ka na mangisda langga, yayaman ka niyan. Oo, all right, yan. Sabihin nyo lang guys kung yung sounds natin kung okay. Normal lang naman, hindi malakas. Mega shoutout kay Nightbot. Mega shoutout kay Nightbot. I-share natin. Parang walang nakakakita to Mga busy kasi Saturday night eh. Joan Dan, magbasa ka muna co-host. Ano kasi, anong tawag doon? Rest day kasi. Sale. Nag-start ng sale dito sa amin eh. Dito wala pa nga mo. Wait lang, magbasa ako. Ayan. Sabi ni Cherry Tear, Joan Dan na po sa'yo, kinalimbang ko lang kapatid. Ayan. Kailangan din natin kailangan din natin mag-iwan ng bakas para mabalikan. Malaman ng may bahay na andun ka galing at mabalikan ka. Kasi pag sa Gmail lang, late mag-update. Kaya nga, oo, tama yun. Late mag-update yung Gmail. Mas maganda yung nauna yung sa notification kaysa Gmail. Di ako makapag-comment. Baka naka-off comments. Mag-ano ka na lang yung ibang video niya. Cherry Ter, hanapin mo. Si Cherry Ter ay wari ko nasa Jordan o Dubai? Hindi ko alam kung bakit. Baka yung for the kids. Sabi ni Joan, wala siyang turn off na doon, up video. Sabi ni Joan Cheriter, doon ako nagbakas sa chubby bunny mo. Na ibalik ko na, yun. Sa lahat po host, parang account ko ata. Ang may problem? Quiet pala si Cherry, Quiet pala. I-search mo search mo sa YouTube kung
anong tawag doon? I-search mo kung bakit hindi makakomment yung channel mo. May lalabas doon, may tutorial. Magbabalang kayo guys ng inyong bahay, walang problem. Open kayo dito, basta social distancing lang. Nung nakaraan, ako naman di makasubscribe. Baka nasobrahan mo yung 70, Joanne. Oo, sobra yan siya. Magbawas ka lang ga sa ano sa yung hindi mo na ano yung hindi bumalik sa iyo. Ayun, tanggalan mo sila ng pula. Yon, thumbs up. Mega shout out. Ma'am Adnileb, still playing. Ang putla ko naman dito para akong Miss Dimple, yes. pa-erase Yes, natin kami. yung sabi ni Joanne doon. Mali, hindi pwede yun, no? Wait lang host wait lang. Titingnan ko. Yung sa baba ni Cheriter, yung subscribe, sabi niya, parang hindi na... Oo, deleted na lang. Oo. Langga, paki-delete yan langga, Juan, kasi hindi yan siya pwede. Okay na siya ulit ngayon after 2 days. Oo. Kasi nasobrahan mo, huwag ka lang mag-over ng 70. Oh, langga, Juan, delete mo yung yung may sub na sabi mo. Yan. Pwede siya ibanggit, pero hindi siya pwede i-comment. Yon, okay. Delete na. Yan. Delete na. Thank you, Salamat. Langga. Oh, sabi niya nag-PM si si Joanne na hindi siya makapagdikit. Sa kaminsan, ang alam ko dyan guys, pagka naglalapag kayo ng mga bahay nyo, huwag yung marami, dahan-dahan lang. Magiging momo daw kayo dun eh. Oo, giging momo. Tama yon, tama. Kaya dahan-dahan lang kayo magbababa din ng mga nyo, mga bahay nyo sa pagka nag-ano kayo ng LS. Mas okay pa yung na lang, manual, di ba? Co-host? Oh, mag ano na lang, mano-mano kasi pag laging naglalapag ng link, pag Oo. laging maglapag yung min mo ng link, baka maano ka doon unmoney, hindi ka hindi ka ma-accept agad ni Lolo. Yon, mega shout out, Ma'am Flyerstone. How are you? Long time. Hi there, sis co-host, Dimple Girl, sabi niya. Yan, mega shoutout kay Langga Flyerstone. Shoutout sa'yo dyan. Kumusta ang ating bahay, Whitey? Parang matagal na yata hindi nakapag-LS si Ma'am Flyerstone. O ako lang na busy. Tayo lang yung busy host. Magbasa ka co-host, para hindi tayo nagkakasabay. Ikaw na host. Okay. Nay Castro nandyan. Leonanil Lazaro, kahit di ako makapaglapag, mukha na talaga akong Momo Traere. Hindi naman. Kakagising ko lang host. Flyerstone done na po sa bahay mo. Yan, si Cheriter, na inunahan ka na, Ma'am Flyerstone. Nauna na po ako sa LS mo po. Ako nagbakas. Joanne, hanapin mo lang yung Joanne ha, pinaka-maiksi niyang video. Kasi minsan daw sa LS, pagka hindi ka naka 1 minute o 2 minutes doon, hindi malalaglag din. Yun ang sabi nila, kung tama yon. Hindi. Basta lang siya, magkalimbangin lang niya yung kampana. I-all lang niya, hindi yun malaglag. Kaya kay scripted nga, naglalapag lang siya ng min lang niya, yung sa profile lang na link, hindi na napunta sa video. Basta i-like lang at saka i-ring the bell. Pasok na pasok. Okay, sige. Yung iba kasi hindi nila i-all package kasi maraming mag-update sa kanila, maglalabas sa notification pag i-ring the bell nila lahat. Dan Flyerstone, kinalimbang ko, sabi ni Cheriter. All right.
Gagaling naman, bibilis. Oo, di ba? Ang bilis masyado sila. Oo. Kakapasok lang. Hindi Oo. mo pa nga, hindi mo pa nga na shout out. Oo, hindi pa na shoutout. Ganyan yung mga gusto natin, oh. 20 minutes pa lang tayo, ang dami nang nagmahalan. Nakakatulong ka, sarap ng pakiramdam. Yun, oh. Firestone, kompleto na po. Yun, oh. Yes, host, ang bilis. Ha. Puntahan nyo, guys. Nag-LS din. Si Ma'am Firestone. Nandyan pa ba kayo sa Ma'am Firestone? Rio de Janeiro? Nakauwi na kayo? Nandyan pa din si bro. Mag-LS din si bro mamaya. Daming fish. Taga Santos, si Kapsat Bong. Nasa yan ngayon, Kuwait din yata eh. Pero taga doon kay Pacquiao, Miss Dimple. Jensan. Oo. Jensan. Uy, Bisaya ka pala. Ayun. Magkalugar. Magkababayan kayo. Davao lang din ako. Guys, gusto nga natin magkaroon ng mga banana pero we should be legit support kasi hindi naman matatapos ang journey natin sa pagkuha natin ng banana. Oo nga, tama yon. Yung sinasabi lagi, Ma'am Firestone, quality, first quality, then quantity. Quality dancing. Saka hindi lang sa saging tayo magsusuportahan. Lahat talaga, pag may bago dapat suportahan. Sa may oras lang. Hindi naman tayo lahat hindi. Oo. Tsaka hindi tayo pare-pareho ng mga oras, di ba? Pero kung hindi man tayo parehas ng oras, ay kailangan din natin bisitahin yung may bahay, yung ibang bahay para iparamdam mo na andyan ka pa din nagmamahal sa kanila. Oo. Yun, shout out, idol, mega shout out, The Joker Videos. Sabi ni Juan Kalinagan, wala na pala siya yata dito. Sino? Oo, babalikan ka na lang mamaya si Dion, 15, sinout out niya. Si Kabsat Dion. Oo, i-remind natin, babalik din yun. Kasi nasa labas daw siya eh. Sabi ni Cheriter, Joker Videos, on the way ako sa bahay mo. Yon. Okay. Legit din yan si Joker. Lahat naman, legit co-host. Oo, lahat po. Pumupunta din si Joker Videos sa sa LS ko, tsaka si June 15. Ayan. So, hindi kayo balikan dyan, magsabi lang kayo. I-shoutout ko sila. Yes. Ang laki ng bahay nila. Haha. Di ba, Host Dimple, may nabanggit ako sa'yo dati. Ano yon? Gusto ko yan. Ang laki ng bahay nila, ha? Di ba, Host Dimple? May nabanggit ako sa'yo dati. Oo. Gusto mong usapan dito? Bahala kayo. Basta okay lang sa akin. Huwag, hayaan na lang natin yun lang, Joan. Basta ang importante, honest ka sa kanila at ginawa mo yung tama. Kahit hindi man sila gumawa ng tama sa'yo, hindi man sila nagbalik ng tama, at least ikaw gumawa ng tama. Sa konsensya. Diba? Yes, kung sa konsensya lang yan. Kung nag-safeguard sila, malinis sila. Tama yan. Andyan pa din si Bro Bong Channel. Napaka-supportive ni Bro. Hello, unahan muna, idol. Hello, unahan muna, idol. Yan. Andyan pa rin si Ma'am Adnile. Ano kaya ako? May apat na CPR ako sa live. Ganito? Hindi yata sa budot, sa mga kanta ata yun. Anong ginawa mo? Training mo na lang? Ko siguro, i-mute. Pero pag minute mo yon, yung part lang yon o yung entire video?
Isang video talaga, walang sounds. Sayang kasi yung Pag W8 niya eh. Oo, 'pag ikat mo kasi mabawasan ka din. Ang ginawa ko naman sa akin kagabi, 'di ba yung 6.5 ko, reggae lahat, walang salita-salita. Parang sounds lang Oh, na reggae. Yung 6.5 opo. hours yun na pagkatapos ng ano ko, pagkatapos ng upload ko, nag-processing, and then after minutes, ang dami nang nag-claim. Mga 8 to 10. Dinelit ko na lahat. Oh, sayang. Mag-ano ka, 'pag mag-download ka ng kanta, ilagay mo no CPR. Kaya nga, ganun ang ginawa ko eh. Pero may CPR pa rin. Kaya minsan hindi na lang tayo Mag-declare magtitiwala dyan sa mga sabi-sabi na title lang para mapuntahan lang yung video. Makakuha lang ng WH. Makakuha lang ng WH. Oo. Okay guys, magmahalan kayo habang nagkwekwentuhan dito. Kung sino gustong umakyat, akyatin nyo kami. Kwentuhan tayo sa Gusto ko taas. umakyat si ano, gusto ko umakyat si Video for Videos host. Hindi ko pa siya nakita masyado. Sige. Lodi, idol, videoker, oh. Umakyat ka na para ma-meet ka din ni Miss Dimple. Lodi, videoker, umakyat ka na para ma-meet ka din ni Miss Dimple. Diba, ang putla ko dito. Out Kasi sa muna ilaw, ako. sa ilaw Nasa kasi ito. transport ako pauwi. Okay, ingat, Cheriter. Ingat ka. $10 million in the house, guys. Tamsakan nyo naman si host. 3 na yung natamsa ko sa'yo, host. Ano, Miss Dimple? 3 na yung natamsa ko sa'yo. Ayaw. Ito sa iba, Akala ko yan nakatamsak natin 10. $10 million. 10 ba? 8 dito sa akin. Yan, may sabi si Joanne, co-host. Sabi ni Joan Kalinagan, Video for Videos, dan ako sa mabilisang LS mo, nagbakas na una na din ako, still playing yung 2 minutes na. Okay, yan. Pasok na pasok yan, Joanne. So, ko yan si Joanne eh. Lagi yan sa LS ko din eh. Ilan na ba bahay ni Joanne? Tignan nga natin. Nag-BG lang yun sa akin. Kaya minsan makalimutan ko na lang ma-shoutout siya. Kaya lang pasensya ka na. Oo, kasi minsan kasi co-host, pagka ikaw nag-host, parang na ano ka din eh, natitense na hindi mo alam yung ano. Oo, nung hindi ka pa nag-start, ma-remember mo lahat-lahat kung sino yung isa-shoutout mo. Pero pag nasa ano ka na, 'di ba? Pag nag-start ka na, nawawala na yung mga pangalan. Liit pa. Di nadadagdagan, nababawasan pa. Yun nga. Nasaan ba si Joanne? Sa ano siya? Sa Qatar. Qatar. Andun pala si Lodi J. Yun, malapit na to. Oh. Kunting ano na lang, kunting kembot na lang. Baka gusto mong umakyat, Joanne? Oy, ano yan siya? Ano yan siya? Kaluka-like ni Barbie. Yun. 761. Umakyat ka na, Joanne, please. Ayan, malapit ka na lang ga. Oh, yan. May bago tayo, co-host. Si San TV, hello. Tamsakan mo na si host. Yun, tamsak na. Thank you naman ng marami. Welcome sa bahay ni host, munting bahay. Basta doon ako nagpunta sa isdaan ni Ayay after ng live niya, nababawasan din. Wala ka kanina doon? Joanne?
Ikaw, Miss Dimple, hindi ka na yata nagbibisit kay Ayaay. Oo, busy kasi ako. Ngayon, Turuan nag-live mo siya, nga, di ba? co-host. Turuan mo nga si Joanne paano siya umakyat para ma-practice na niya. Di ba niya, alam mo lang ga, yung nilapag ni host ng link, click mo lang yun siya lang gas. Oh, yan Click oh. mo lang yun. Click mo and then allow mo yung mic at saka yung cam. Oo, tapos type mo yung name mo. Sabi ni Joan Kalinagan, gusto ko din umakyat si Videoker Videos. Guwapa yun, ate. Ay, babae pala yan siya? Lalaki. Guwapa yun natin. Lalaki si Videoker. Yon, nagbaba na si Zan TV. Puntahan nyo na guys. All right. Yan, pinaalam ko yun kay kang Idol ay kung bakit hindi ako hindi ako makapagdala. Nagdalaw ako last mga 1 week na siguro. Mga ilang week na? 1 week. Minsan nagbibideo lang ako, hindi ako magsa-shoutout. Yung pag-open ko pa lang Pero sa hindi kita nakita kanina doon. wala ako. Parang umulit siya ngayon Anong umulit? Nakatatlong receive ako. Ng ano? Yan ay Bistak Vlog 26 LNT paangat at palaras. Hello. Mega shout out sa'yo. Mega shout out. May boses pa lang, wala na. Lawaki. Hello sa'yo, Kabsat, Videoker, ayan. Asan yung mukha mo? Hello, ate. Walang taguan ng mukha. Hello sa'yo dyan, Videoker. Videoker Videos, hello. Yun kita mo na. Ayan na lang ako, Joan Kalinaga, nakita mo na kung gaano siya kagwapo. Hindi po ako masyado busy. Hindi daw masyado busy si San TV. Ay, kay Kwan po, kay Ate Joanne, at saka yung isa kanina. Nabalikan ko na po kayo. Si Cherry at saka si Firestone. Firestone na pagkakina. Joanne Kalinagan. At saka si Cherry. Cherry ba yun kanina? Nawala. Diba? Gwapo, sabi ni Joan Kalinagan. Cherry Terro. Yan, miga shoutout din kay Bong's channel to. Ayan, akyat ka na din para makita natin kung gaano kakagwapo. Yo. Sabi ni Bong's channel to, San TV, shoutout sa iyo. Rolling ang virtual tour mo, sabi ni Firestone. Kau, Kapsat. Ayan. Dimple, ilang na WH mo? Muni ka na? Hindi pa. Muni-munihan pa lang. Yun, may bago tayong pasok guys. I-welcome natin. Late mag-pop up sa akin, host. Si Ron J. Dinilit mo? Hindi ko nabasa, Ron J. Bigyan na kita ng jacket. Yan, may bago na. May jacket ka na. Sa mga hindi pa dikit dyan. Ron J. For Laeo. Ano yung for Laeo? Cupcake ni Madam Benny. Hello! Mega shout out sa inyo. Mga supporters ng Kabatang. Cupcake ni Madam Benny. Playing na, Ma'am Cupcake. Thumbs up po, yo. Salamat. Yan lang, Joan Kalinagan, nasan ka na? Magpakita ka na. Host, parang Kasi mahina na nyo. Co-host. Miss Dimple. Mahina ba? Mahina. Ayan, Joan Kalinagan, nasan ka na? Akyat ka na. Newbie here po. Yan, may jacket ka na, Ron J. No problem.
Tamsaan mo na si host, magbaba na kayo ng ano, mga ano nyo. Pagmahalan na kayo guys ha, yung tamang mahalan lang ha. Kalimbang, tapos thumbs up, mag-iwan ng bakas para mabalikan kayo. Ang dami kong hindi nabalikan kasi doon sila nagbaka sa LS ko. Tapos yung mga comment lang nila, hi host, shout out host, ganun lang. Oo, tama. Yung mga ganyan hindi ko na binabalikan. I support Nana from today. Yon, cupcake, oo. Supporters ng mga kabataan. Yan, nagbaba na guys ng ano ni, nandyan pala si Joan, no? Hindi dapat sinabi mo, tao po. May tao po, mabukas po. Yun, oh. Joan Kalinagan, puntahan na guys. Hello, Ayan, Ate di ba? Joan. Ano niya si Barbie, kamukha niya. Yeah, alam mo na, sabi ni Ma'am Cupcake. Ma'am Cupcake, Hel- unahan mo na yung mga ano natin dito, mga host natin, mga legit lahat yan. Shout out sa dyan lang ako Kalinagan. Ayan, bakit na 762 kanina? Ngayon 761 na. May Oh, bumawi. Ilan na ba kanina yan? 762. Nakamute yata eh. Joan. Langga, nakamute ka. Wala kang boses, Langga. Wala kang boses. Yung saging ni Juan Kalinagan kanina 762, ngayon naging 761 na. Ba't kaya nababawasan? Bakit ni Juan? Yan, alaglag na. Mahina yung ano niya, mahina yung connection niya. Ang bilis, baka hindi maayos yung pagdikit. Mag-headset ako, hindi ko naririnig. Ikaw lang yung hindi nakakarinig pala dyan, host. Na-spam channel link na lang ibaba iyo kapatid, sabi ni Cupcake ni Madam. Sabi ni Cupcake ni Madam, na-spam channel link na lang ibaba iyo kapatid. Sabi ni Juan Kalinagan, next time na lang, hina ng signal, salamat host. Baka si Juan Kalinagan. Ano yung na-spam yung channel link na lang ibaba yung kapatid? Hindi ko mag-get yun. Baka na-spam yung comment ng comment sa ni Juan Kalinagan. Baka yung nag-comment kay Juan Kalinagan na spam. Oo, kaya yun. Nabuntutan. Oo, binagyan ng buntot. Or hindi siya nag-comment sa kung ano ang nasa video. Pero kahit pa naman na spam, sabi ni Aya ay okay lang 'yun, 'di ba? Pasok naman. Oo, hindi ko na binibisita yung mga spam sa mga ko sa bahay ko. Hinayaan ko na lang, hindi na ako naglinis. Kasi nung last time naglinis ako, nabawasan ako. Sabi naman ni Aya ay walang problem 'yun kasi papasok naman 'yan eh. O yan, bumababa yung Bumaba na naman siya, 760 na. Nung nangyayari dyan? May bumabawi lang sadya siguro. Bakit? Kagagaling mo lang din ba sa LS, Ma'am Joan? Or baka hindi ka nila nakikita doon, Langga. Kaya nga. Sige. Palitan natin, di Joker. Videos. Bigyan mo nga ng 5 si Joan. Hindi ako makadikit. Bakit, Lodi? Idol. PC.
Naka-cellphone ako. Cellphone. Okay. Hindi pala nakabukas yung laptop. Pero bibigyan mo siya, Bijoker. Oo. Oo. Sabi ni ang Cupcake ni Madam, baka napagod na kakadikit. Yun nga. Si After Madam ng Benis LS, TV. ganyan. Balikan. Madam Benis, dikitan kita now. Yung dikitan nyo po kay Cupcake ni Madam Benis ay yung Madam Benis TV. Tama po ba, Ma'am Cupcake? Bukas balik na yan sa dati din. Yung mga nadikitan ko, yun, bawi din yata. Oh. Kasi pagka dumikit ka at hindi din alam mo na yung mga last mong nadikitan. Yun na yung dikitan na and ring the bell. All, yun, tama nga yun. Para pasok na pasok. May iba din kasi hindi nag-ring the bell, hindi nag-all. Kasi nga Yun. yun, baka ayaw nilang laging nagpa-pop up sa notification nila kung sino yung nagla-live. Video Yung parang- saan ka? Sabi niya, nandito ko lang ako, Ate Joanne. Kalinaga. Ilocano ba si Ate Joanne? Ate Oo, Joanne, kita parang. nakabel pa ako sa'yo. Ilocana pala si Ate Joanne eh. Oh, Ilocana pala. Ilocano kami, gayam. Ilocana ba ko Dimple? Miss Dimple? Hindi, Bisaya. Tausog. Bisaya. Nasunod naman ako, Apunay gayam. Ilocana din pala si Cupcake ni Madam Benis. Manang Cupcake. Ay, Kabsat Benis pala, Kabsat. Si Madam din, Benis. Manang si San TV din. Sino si? Si San TV, Dan Mafambenais. San kang universe, sabi ni Juan. Dito po ako sa Italy. Naimbag nga rabii, sabi ni Madam Benis. Madam Cupcake, Ate Cupcake, idikit na kun arakupen na kun kay naglamisen. Tao may naktomet gibalay mo ngagsubli. Ayan, nakyat ko na lang din Idol Bongs channel para may kausap ako Bisaya. Baka Kasi yung nagpre-prepare dalawa na. na Ilocano na, di ba? Baka nagpre-prepare Yun, si Bro Bong, nagpre-prepare. siya, mag-LS din. Oo, nercon ko lang dito, mainit na dito sa akin. 6:28 PM, when sabi niya, when Sige po. When yun, oo naman, sabi niya. Raing kadibalay ko. When arakupin kan ading, when ate, kaya naglamisen. May kuntoy sobli di jacket ko, may jacket mo di balay mo. Join ako, LS mo, Bijoker, anong sked mo? Yan, anong sked mo? Bijoker. Ate Joanne, wala po akong schedule. Basta kung trip kong mag-LS, yun lang pag lumabas ako sa bahay. Kaya hindi ko din siya, hindi ko Oo, nakikita ganun. si video per video na mag-LS. Oo, wala akong schedule kasi. BJ din ako doon, minsan tatambay lang. Oo ate, kailangan ko yun yung tambay nyo. Kasi malapit na ako. Malapit ka na? Mag-re-apply. Re-apply. Di ba na hindi na-approve siya, na-deny? Kasi Hindi yung ka mga na-approve? Hindi, yung mga ate. content niya, Reyes Narayos ako, ang dami kong idinalit na video ko. Kaya Ilan back ko lang to, mo? Ay, kunti na lang, mga 200 na lang. Sige, kita mamaya pagkatapos ko mag-LS, i-play all kita. Oo, ate. Yun, tapos yun sana Play oil. all, hindi mo sinabi. Dapat, Kaya, di ba, nagsishoutout ako sa LS ko. Nagsishoutout ako sa LS ko. Kung sinong gustong mag-game ng WH, mag-type lang kayo ng game para magpapalaro ako. Pero walang nag-react. Nagagalo ako na lang. Tapos ang re-apply ko, July 12. July 12. Ipi-play all kita. Salamat. Ano ate. lang, tatlo,
Dalawa lang man yung piniplay ko dun sa Team Bisdak, yung malapit na din mag-graduate, mag-apply. Yung dalawa sila inaano ko lang play. Tapos sarili ko, idagdag kita doon. Ilan na lang ba ate, kulang mo, Videoker? Salamat. Singit 200 mo. 200 pero may isang video pa akong i-delete yung baka hindi ko lang alam kung ilan yung mababawas Madagdagan pa. din. Oo. Tignan mo yung, Depende- tignan mo depende sa sa analytics minutes. yun, makikita mo. Depende Makikita sa mo yun. depende sa minutes kung ilang Oo. magbabawas. Dalawa pa yata yun pero yung isa yung kasi isa dalawa na lang yung i-delete ko doon. Hindi mo yung sarili video? Hindi Hindi. sa akin yun talaga pero hindi sa akin yun. Ay i-delete ko na lang. Sayang. Kaya okay lang ate. Talaga naman ganun talaga. Kaya Hmm. nag-LS na lang kahit 30 Asan ka minutes. nga? Asan ka nga? Sa Italy din. Italy. Sa Italy din. Sige, makikita mo yung makikita mo dun sa analytics, yung Kuwait. O yun, wala pa yata kung Kuwait. Tamang-tama Wala yan. pa. Sige. Oo, yung ang Makikita nag-play mo lang, doon. ang nag-play lang Kailan sa ka ba kailan ba Australia. ikaw, Miss Dimple, para alam din namin? Wala pa. Tuki pa ako. Malayo Iba pa. ba malayo, sabi. Di ba Next year matagal pa. Ate, Nag-LS? cupcake ni Madam, hindi po ako makababa kasi nasa taas ako. Iwan ko ba't ang tagal. Siguro malaki yung hindi ko tinitingnan yung oras ko. Baka yung malaki na yata yung oras ko pero may na copy strike. Yun, delete ko siya. May copy. Parang doon bumaba. Oo, doon bumaba yung oras ko. Sayang naman. Ano yun, strike yun o copyright lang? Strike siya. Ano yung Paano ko video na yun? na-strike? Ano yung video na yun natin? Sound siguro, no? So, talaga yung sa ninakaw ko lang yung video. Tapos hindi ko alam na pala, malaking channel pala yun. Di yung nag-appeal yung may-ari? Oo, na-copy strike ako. Iba kasi yung CPR. Iba Oo, yung copy kasi- strike. Dapat iingatan talaga yung copy strike. Pero nung nung nasa 1K pa yung ko, ay wala pa sa 1K yung ko, banana. Pero nung mataas na yung yung saging, check ko kung may copy strike ako, wala naman, 0 to 3 naman yung ko, copy strike. So ayun, kasi na-delete ko na siya agad-agad. Kaya hindi nag-appear na may may copy strike. Ganun pala yun. Oo. Pero Madamot. kung ilang beses ka naman makopyright, walang hindi counted yun, for example. Okay lang yung kahit makopyright ka kasi maraming choices naman. Pwede mo tanggalan dun sa part kung saan ka na-copyright. Pwede mo rin i-mute. Pwede mo i-dispute. I-dispute. Dispute pagka talagang sa'yo yun. Oo. Katulad sa'yo kagabi ay sa katulad ngayon mag-live ka tapos may na CPR ka na music. Gusto mo mabawasan yung oras mo, i-cut mo dun sa part kung saan ka na CPR. Kung ayaw mo naman mabawasan yung oras mo, mo na lang, i-dispute mo na lang. Sayang nga 6.5 hours yun. Hindi naman ang importante kasi kay Lolo, yung sariling video mo talaga, kasi yung live, hindi yun pasok sa kay Lolo, hindi niya bibigyan ng harang. Yung kasi yung live kasi pangdagdag lang siya ng oras mo, pangdagdag ng WH. Yung kinukuha lang ni Lolo yung upload mo talaga na video talaga yung mga 3 minutes, ganun. Yung laki ng bahay mo. Kanino sa akin? Oo. Out muna ako, Lalalabs. Mga host, salamat sa patambay. Okay, Joan, ingat. Bibigyan ka mamaya ng 5 saging ni Ako hindi na ako makabigay kay Langga, Joan. Nabigay ko na lahat 10. Yan laki ng bahay mo
460 na pala. Kanina is ano pa lang yan, 445. Oh, 5. Kaya ano yan, kay Scripton Yan, Vlogs. subscribe kasi ako. Okay, ingat. Ingat ka, Kamsat Cupcake. Laying na yung ano mo dito. Ingat-ingat lang sa pagdadrive. Dito na natanong kung saan naka-base si Kamsat Cupcake. Saan ka naka-base, Kamsat? Babalik ako, may Arabo dito. Okay, sige. Baka Babalik. baka Saudi. Baka nga. Babalik ka mamaya, hintayin ka namin, Riyadh. Tapos puntahan natin si Dimple Girl mamaya mga 9. Riyadh siya, Riyadh. Miss Dimple, co-host, naririnig niyo ba yung sound ko? Hindi. Oo, naririnig ko, Budot. Ay, ano? Normal lang. Normal lang. Sige. Oo. Nice meeting, Dimple, babe. Yun. Ayan, nice meeting to Babe Cupcake ni Madam. Yan, thank you Yun, so much. bago tayo, i-welcome natin, guys, Kabatang. Ayan, Ika mega Batang. shout out, only Rodel. Ayan, shout out sa iyo. Mega shout out, Kabatang. Nasaan na yung ko? Virtual DJ ko. Yan, mega shout out. Dan Tamsak, salamat ng marami. Nag-try ako nag-StreamYard last day. Hindi ako marunong maglapag ng link ng hagdanan. Ikaw? Bakit Oo. naman? Punta ka kay YouTube. Hindi ka sa StreamYard. Pumunta ka kay YouTube. Kahit sa StreamYard pwede din, punta ka sa comment. Hindi yung hagdanan para may makaakyat. I-copy mo lang yung punta ka sa StreamYard, i-copy mo yung URL, yung link niya. Yan Copy mo, tapos baba mo siya sa YouTube, punta ka sa YouTube o dyan sa chat, paste mo. Yan Click mo lang sa chat box. Di ba ganyan yan? Yung sa oo nga, doon ko nga siya kinuha. Yung Pero ayaw URL. niya Yung URL, kunin mo sa StreamYard niya, copy mo, and then paste mo dito sa chat box. Sa top chat. Oo, tapos click Hirap na kasi doon. pag walang mouse na gamit. Yun lang, bumili ka na lang ng mouse, mura lang naman. Either na yung pag ganyan, copy paste mo, yung i-click mo, di ba may i-click ka din sa baba ng mousepad mo? Or Control C. Control C. Control C. Oo, ang copy. And then, punta ka doon sa chat box, Control V naman, as in victory, paste mo. Control C and Control V. Sige nga, itatry ko yan. Oo, copy. And then, V as in victory, ipe-paste mo siya doon. Yan, mega shoutout sa 7 million people in the house. And 7 ba? Kasi 7 dito eh. 13 thumbs up. Mag-refresh nga ako. Baka may harang. I-type mo muna yung harang. Sige. Subukan mo type harang. Type hashtag harang. No, harang lang. May sasabihin sa'yo si Night Mode. Sige nga. Or playing harang or harang lang. Harang. Harang is real. Ganon. Or harang pa more. Di Joker, ano ginagawa mo? Nasaan na si Only Rodel? Only Rodel! Kumusta ka na? No, haba ng harang lang unahin mo. Harang is real. Sige. Oo, unahin nyo nga. Or playing harang. Magpapalaro kaya tayo, 5 hours WH or 3 lang? Yan, Thank you for not skipping the ads.
Thank you, Dimple Editor, not skipping. Pasaway si Nightbot. Parang pro, ano? Oo. Diba? Mag-ano nga ako yan. Maglagay din nga ako. Pero meron akong Nightbot. Nag-ano lang siya, nag-hide lang siya sa mga spammer. Yung hindi ginadyakitan. Hindi mo, Pero, hindi mo siya. Hindi mo, hindi ko siya, in-update, pwede, hindi ko siya update. hindi mo kinustom. Hindi. Ay, ano pala yan siya, Kapsat? Kailangan i-costume. I-costume? Yung? Paano magawa Ano ng ano? Paano magawa? Paano gawin ng ninja? Na ano? Ay, paano gawin ng ganyan sa ginawa niya, no, ni Nightbot? Punta ka sa, naka-open ba yung Nightbot mo ngayon? Turuan kita. Hindi. Kailangan, cellphone lang yung gamit ko. Nandito ko sa hagdanan. Wait lang, wait. May tumatawag. Oh, sige, sige. Yung lapi ko kasi nandun sa kwarto. Oh. Sì. No, c'è quello di mia madre. May shoutout dyan sa 7 million people in the house. Magbasa ka dyan, Kabsat. Magbasa ka dyan. Laki na pala yung bahay mo, 1,650. May kami ka shoutout dyan sa nagpa-BG-BG. Ayan, busy lang si host. May kausap lang. Okay na guys. Okay, sorry. May Ayan. tumawag kasi sa akin. Okay lang, Kabsat. Ayan, magpapaalam na siguro ako, Kabsat, kasi host, magpapaalam na ako kasi dalawang cellphone ko lubat. Yung isa 20%, Lubat na. yung Sige. isa 30%. Okay. Ayan, Nine, mamaya, salamat sa pag-invite, salamat, ha? host. Mm. Yan, welcome, Salamat. host. Yan, video videos, bababa na ako. Inunahan ka ng bumaba? Wala yung signal niya. Anong oras ka mamaya yung 9? Oh, baka na ako mamaya, host. Kasi, ayun, kumakain pa yung amo. Okay. Salamat ng marami. Sige, bye-bye, host. Ingat. Yan, bye sa lahat Ingat dyan sa lagi. nagpa-BG. Bye-bye. Yan, ingat ka din, host. Yes. Thank you. Okay, guys. Sinolo ko na. Sino gustong umakyat dyan, guys? Akyat lang. Akyatin niyo si host. Salamat in advance, ate, sa play. Yun. Okay. Play ka daw ni, Sana Oil. Lodi, nasaan ka na? Makyat ka na? Maliit pa yung bahay ko, guys, oh. Idol Joker. Play kita after LS ko. Yun. Kabibes Vlog, tamsak dan. Sabi ni Kabibes Vlog, mega shout out. How are you, Kabibes Vlog? Salamat sa patamsak. Maghihintay tayo, guys, kung paangat tayo o palaro. Pinoy Henyo.
bibigay ako ng WH 5 hours or 10 hours. Biglang bumaba yung ano natin eh. Lodi. Lodi Videoker, umakyat ka na. Makyat ka na, Lodi Videoker. Makyat na. Yan, nagbaba ng ano? Nagbaba ng hagdanan si Videoker, guys. Puntahan nyo na, guys. Nagbaba siya ng hagdanan. Okay, okay, guys. 5 million in the house. Magmahalan na, guys. Magmahalan na. Ano gusto nyo? Magpalaro si host o mapangat tayo mamaya? Dito lang ako, host. Nasaan ka na, Videoker? Akyat ka na, Videoker. Kwentuhan tayo. Sige, sige, sige. Akyat ka na, akyat. Makyat ka na, Videoker. Umakyat ka na. Sige, sige lang. Please. Habang naghihintay tayo. Videoker. Videoker. Where are you? Nandun pala si Videoker. Nandun guys, nandun. Videoker. Malakas ba sound ko, Videoker, idol? Idol, Videoker, malakas ba sound ko?
Salamat bro. Mong channel, salamat bro sa pabidyo-bidyo mo. Baka gusto mong umakyat bro.
Bro Bong, baka gusto mo makyat. Akyatin mo na si host. Busy pa bro, may kumakanta. Anong meron dyan bro? May karaoke dyan? Hindi naman. Yung yung background music. Ano dyan bro? Day off nyo din? Day off nyo? Kumakanta sila bro. Okay. Sige bro. Sige, no problem. Day off nyo dyan bro? Number 16. Palitan natin guys. Palitan natin ang kanta. Yan muna oh. Wala sila magawa bro. Kanta daw muna. Pati gilin ko mamaya pag nag-rest na ako. Sige bro. Okay yan. Pampatanggal ng pagod. Anti-stress. Magmimix lang ako dito. 5 million in the house, guys. Kumusta na kayo? Galaw-galaw naman. Galaw-galaw. Ano oras ilis mo bro? Alas 8? Pangit ng sound ngayon. 1 hour pa bro. O yan, alas 8 nga. Alas 8 dito sa amin, mga 9 dyan sa inyo. Pili tayo ng kanta.
Feel the beat. Mix Club. Yun, no? Okay, guys. Ano nang balita? Okay ba yung sounds? Bijoker, nasaan ka na, Bijoker? Bijoker? Matagal ka pa ba, Bijoker? Salamat sa pabigi-bigi. Sir Bong and Ma'am Adnilev. Guys, how are you? How are you there? Okay na, okay na. Hindi na busy si host. Maghihintay pa tayo ng mga kasama natin. 5 million in the house. $6 million na, 6 million in the house, guys.
Pwede nang ano? Pwede nang mag-start? Papalaro si host? Papalaro? Sinong gustong umakyat? Dancing with a beat. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Dancing with a beat. DJ Hardlord. Mix. Okay bro, salamat bro, salamat sa iyo ha. Salamat bro. Bong Channel. Thank you bro. Bakit ako naman yung isang tao ko? Ako naman ang anak. Walang bayad-bayad, kaibigan ko yun.
mega shout out sa'yo. Partners Lodi J. Nasaan ka na, Lodi? Sige, makyat ka na. Yan, oh. Bakit ako naman yung tawag mo? Andyan na, Lodi. Walang bayad-bayad, kaibigan ko yun. Parusin ka lang mga inyo. Hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad, kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So, mabilisan gupit yan. Paano mo nasabi mong bilitan? Kasi no, di ba? Nakatulog na ako sa sobrang tagal, paano mo nasabi mong bilitan? Ako ka eh. Makatulog na nga. Linawin na natin, hindi ka umaksa. Ay, naku, nakilala ko. Ako na walang alam. Inosente. Yun, oh. Yun, oh. Wala pala akong boses. Sorry. Ayan. Mahina ba sounds ko, Lodi? Ha? Mahina, malakas? Tama lang. Naririnig. Ano? Naririnig. Lodi Videoker, mega shoutout sa'yo. Ba't patago-tago ka dyan? Masyadong malakas, Lodi. Alin? Yung video, yung sounds ko. Tama lang. Tama lang? Oo. Kabog-kabog pa rin kasi. Kabog-kabog. Yan si B-Jokers, nakatulog na din. Kagigising mo lang? Magigising ko lang. Hindi, naligo kasi ako. Kasi nga naglinis ako ng kotse, Lodi. Nagugustuhan ng mga yan. sasakyan. Puro alikabok. Salazar, host, pa-help po. YGS Vlogs. Sino yan? Sige, Lodi, i-ano ko dito. Hindi naririnig tong ano ko, akin. Ha? Hindi naririnig. Yan. Yan na lang sa'yo. Mas okay pa. Wala akong music eh. Di pa ako nag-play ng music. Yan. May naririnig naman ako background. Music ni Balix yun. Ah, nakapasok ka doon? Oo, naka-BG ako. Ah, okay. Di naka-BG lang ako doon. Kasi nga, tinutulungan ko si RB. Sinong RB? RBINC yung sponsor ng 200 na load. Oo. Anong oras na kayo natulog? Alas 4 na, yari ako. Nadali ako ng girlfriend ko, Lodi. Ay, nako po. Tinanong Bakit? ako, ano oras na natulog kagabi? Sabi ko, sorry po. Nalate ako ng tulog. Alauna na ako natulog. Ganun ba? Sabi mo alauna. Pero alas 2, alas 3, may palaro ka pa, ha? Ano, di may ano din siya. May tawag diyan, may YouTube din, Lodi. nag-YouTube din. Saka yung kagabi, yung Rona Indok. Narinig Ano yun? yung Rona Indok kagabi. Hindi. Lodi, dinilik din niya, si Fe Salazar. Ha? Si Fe Salazar, dinilik din niya. Anong dinilit niya? Yung patulong daw, yung hindi na natin nakita kasi Kasi kaakyat lang kasi ni co-host Onde may nakita nga ako, sabi niya patulong. Di ba binasa mo naman? Oo. O, yun lang. Sabi niya lang, patulong.
Host, pa-help po, YGS Vlog. Sabi niya, YGS Vlog Dito pala si daw. Bong's Channel, oh. Naka-BG lang si Bong's Channel. Oo, Lodi nandyan Bong's lang. Channel, mega shoutout sa iyo. Laging nakasupport yan sa akin, Lodi. Oo. Hindi, nagtambay ako sa bahay niya, nga di ako tumagal, dinutusan kasi ako nun. Mamaya. May LS na naman yan after 30 minutes. Medyo dumami na din, Lodi. 120 na. Oh. Si Only Rodel. Dumaan kanina dito, si Only Rodel. Lodi. Oh, Lodi. Parang nga yung ginagawa natin. Parang Wala hindi namang... effective. Oo. Nakita mo din? Oo, Lodi. Wala. Silang pumasok sa akin, Lodi. Ako mga 13 o 12, mga ganon. Yung pantay natin na parang Sayang. sabihin, pantay lang. Sayang yung effort. Oh. Kasi one lang yun. One lang papasok. Pantay lang. Kung naka-10 ka sa 6, di 10 lang din bibigay sa'yo. Kaya nga. Ay, isa na lang pinili ko ngayong araw sa'yo na to. Ito ka, papatay ko lang. Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala Diyan pa. napatay. Hayaan mo lang, hayaan mo. Katatapos lang, Lodi. Ayun, katatapos lang. Hayaan mo Pati lang. yung Jigs. Sinisingit ko na din si Dion. Oo, ilan pa ba kulang ni Lodi John? Hindi naman niya sinabi. Tinanong ko, hindi naman niya sinabi. Inulit, hindi na lang ako nagtanong. Pang ilang video na to ni Tuturuan kita mamaya yung sinabi sa akin ni Oo, Lodi. Anuin natin yan? Tirahin natin. Matira pa ng iba yan. Oo, natin. Yung technique lang, technique. Parang walang busy ngayon na. Ngayon lang ulit ako nakapag-stream yard, oh. Hapon nga hindi nagparamdam, Lodi, Sino? Ako? Ikaw, oo. Wala, busy kasi late na din ako nagising pag Sabado at Linggo, Lodi. Mga 11 ako nagising, tapos nagkape sa labas. Tapos ang nangyari dito, Lodi, nag-flood dito sa parang may underground kasi kami dito sa condominium namin. Nag-flood dahil iba umulan niya. Oo, di ba lakas ng ulan kagabi? Nag-flood dito. Kaya nilinis namin yung garage. Kaya naging busy. Busy sa ulan. Kumusta na buhay dyan, Lodi? Okay Na-play mo na ba si Madam Venice TV? Ay, hindi pa pala. Sa sobrang antok ko, Lodi, hindi ko na-play. Parehas tayo. Isa tayo. YGS Vlogs. Ayan, si YGS. Yun daw, YGS Vlogs daw niya. Ano ba yung YGS Ayan Vlogs pala. niya? Host pa help. Anong gusto mong help, Fe Salazar? Fe Salazar. Tignan nga natin. Ilagay natin dito. YGS. Ilan ba yung nasa loob? Hindi ko nakikita, Lodi, Mga 5. Mga pa-BG-BG lang. Si B-Joker, ikaw, si Serbong. Tapos yung ninja kong isa. Wala naman. Hindi naman nasa-search si YGS. YGS Vlogs pala. Vlogs. Anong meron dyan sa YGS? Anong gusto mong help to, Fe Salazar? Yan, graduate na. Graduate na naman na Oh. 1-1 na pala Anong gusto mong tulong natin dyan sa'yo, YGS? Yun nga. Anong gusto mong tulong, Fe Salazar? Salazar? Nandiyan ka ba, Fe Salazar? Kaya nga, Ngayon Press natin. 6 naman. Kung wala na, press 6 ka na lang.
At least alam namin, wala ka na. Press 5 kung nandiyan ka pa. Press 6 kung wala ka na. Nasaan ka na, Fe? Fe Salazar, magpagupit ka na, Lodi. Wala pang nakabukas dyan na, no? Meron, ayaw ko lang magpagupit. Papalong hair mo na lang. Papahabain ko na lang. Ganun din eh. Pagupit lang ng pagupit. Kasayado lang nga sa shampoo. Mahal gusto din ko kasi ng balik yung dati gupit kong buhok, dito. Lodi. Ah, Kasi okay. Lodi, kung magpagupit ako, libre lang naman. May tagagupit ako dito libre. Yung Ilocana? Hindi. Yung tropa din dito. Bisayang Ilocano. Yan, nandyan si Security guard lang. Ma'am Adnileb, Lodi, oh. Mega shoutout sa iyo, Ma'am Adnilid Bilinda. Kumusta ba, Ma'am Belinda? Hindi ko siya nakikita kasi Busy din, si Ma'am Belinda. ayun, naka-BG lang talaga. Oo. Baka nandyan lang sa sa labas yan. Siguro. Binubura niya yung mga message niya ni Fe Salazar. Bakit? Kaya nga. Ma'am Fe, ano yun? Ano pong gusto mong tulong, Ma'am Fe? Fe Salazar, Kasi 1-1 ka na eh, oh. let me know what you want. Kanina What can pa I do ako for dito. you? Yo. I Kanina do it pa nga for dito. you. Kanina pa nga dito si Ma'am, okay Ma'am lang Belinda, daw. akit ka na rin kaya. Akit ka rin, Ma'am Belinda. Oh. Para matesting natin yung yung Mac. May upload lang ako video, sabi niya. Ayun. Dito lang. I-premiere mo, huwag mo i-direct ng upload. Oh, para tambayan namin. Premiere mo, Ma'am Belinda. Nakikinig lang, yun. Kikinig talaga si Ma'am Belinda diyan, kanina pa yan. Naka-play din si Ma'am Belinda. Tatlo kayo, Lodi, sinisingit ko. Si Dion, si Ma'am Belinda, tapos ikaw. Minimum yan. Minimum 5 hours sa kanila everyday. Play all. Pag lumalabas ako, kanina, pagkagising ko, kakape ako sa labas, play all na. Paano ba yun i-premiere? Yan, turuan ka namin, Ma'am Belinda. I-upload mo, hindi mo ipapublic muna, hindi mo i-public, i-premiere mo, tapos i-set mo. I-set mo sa schedule niya. Diba, pag nag-upload ka ng video, doon din. Imbes na i-public mo siya, palitan mo yung public, ilagay mo sa Premiere, and then punta ka sa schedule na sa baba lang niya. Pipiliin mo yung date and time kung saan mo gusto i-premiere, and then pwede mo nang i-share sa mga groups para pagka malapit na mga 5 minutes before or 10 minutes or 3 minutes ang gusto mo para yung tao ma-alert pupuntahan na yung premiere mo. Hindi ka na hindi na sila lalabas, doon lang sila sa'yo. Di ba ganun yan, Lodi? Oo. I-schedule mo lang kung ano gusto mo. Kung yung mga hindi busy yung mga tao, tapos isend mo sa amin, tatambayan namin kahit busy lang. Yan, si Kabatang Only Rodel. Nandyan pa rin. Mega shoutout Ate ba o kuya? Hindi natin alam kung sino nakahawak. Nandyan din si Bong Iba yan, Channel. si Only Rodel. Lulupit ng mga pa-video dito sa akin, Lodi, ha? Monetize channel yan. Lodi, mga monetize channel yung bisita mo. Samantalang ako, wala. Kahit busy lang. Kahit busy lang kayo dyan, guys. Welcome kayo dito sa munting tahanan ni Ho. Guys. Nadali ako. Mas okay pa mapolo sa YT, wag lang sa jowa. Sinabi mo pa. Ay, nako, nahilan ako. Ako na walang alam. Inosente. Bakit ako? Pwede
tutugtugin ko yung pinatugtog ko kagabi. Ano yan? Tagalog remix. Sige, sige. J. Tolitz Mega shout out Kabatang. Ayan oh. Mga 25 minutes na lang ako busy sa'yo bro ha. Okay, sige bro. No problem. Bong Channel. Sige Lodi, sige. Pakinggan nga natin. Si Jane TV Vlog ito. Ayun, si Jane Sabi ko TV na Vlog eh, para. Jane TV vlog yun eh. Sige, lagay natin dyan. Jane TV Vlog. Shout out sa co-host mo bro. Yan, shout out. Sige, batiin mo Lodi. Mega shoutout bro, sa iyo, bro. Bong's Channel. Ayan. Boss Bong, pasensya na nung isang araw na galing ako sa bahay mo, hindi ako nakatagal, nintusan ako ng boss ko eh. Mamaya na lang ulit, pagka may time na hindi ako utusan, makatambay ako, makaisda ako ng konti. Ang laki pala na. Ang laki pala ng bahay ni Jane TV Vlog. Yan ba yan? Nasaan? Okay lang bro, no worries bro, sabi niya. Oh. Yan si Sir Bong, pagka nandun pala ako, lagi ng shout out yan sa akin. Galing. Mega shout out sa iyo. Yan ba si Jane? Si Jane TV Vlog? Hindi akin Walang yan. space, Ah. Dodi, walang space. Hindi pala. Jane. Wala yung piniplay ko kagabi. Basta hindi lang CPR, okay yan. Maganda yung pinapatugtog ko kagabi, di ba? Ah, maliit pa daw. Baka hindi ko pa natikitan to si Jane. Dikitan ko nga. Lagay natin dito, Jane TV Vlog. Hindi pa nakikita, no, Lodi, pag maliit. Oo. Wala pang picture. Ito, siguro. Current has 0. Ito ba yan? Only Rodel? Ba't 0 siya? Ba't 0? Meron yan, meron yan. 100 pa lang daw. Wala pang 100. Pero dapat, di ba, sinasabi na din dito? Oo. Kung ito nga, ito ba yon? Jane TV Vlog, ito nga, oh. Tignan natin sa Social Blade. Yan, in-upload naman ni Ma'am Adnileb. Sabi sa kanya, i-premiere, kaka-upload niya. I-upload niya. In-upload na niya. Sayang. Siyempre, hindi pa naman niya alam. In-upload na niya. Jane TV Vlog, may S ba yan? May S ba? Tapos magbababa ka na mamaya ng iyong hagdanan para mapuntahan. Jane TV Vlogs, may S o wala? 39 uploads. Ito talaga yung ipapakita sa akin, no? 17. Hindi nakikita. Jane TV Vlog. Oh, next time daw, sabi ni Ma'am, Sige, Ma'am Adnileb, i-team viewer kita pagka gusto mo. Kung hindi mo hindi mo, Ito siguro si Jane, Ito siguro. Hindi naman. Not enough subscriber. May S yung kanya, Lodi? Jane TV Vlog.
May S wala, yung vlogs niya. Wala. Type mo nga po, Ate Jane. Padikitan natin kay Ma'am Adnileb. Reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahong nandun ka pa, laging pumupunta. Di na asahan may sorpresa ka lagi. Asan, Lodi? Ang saya Oo, ayos, Lodi. walang mahalata kasi okay na naman ako. Ano yan? Creative Commons, reuse allowed. Kaso lang, wala na. Pero dapat ilalagay ko yung note sa akin mamaya pag download ko. Oo. Papasa mo na lang sa akin. Pasa ko sa ito. Share ko sa ito. Oo, kasi ilalagay, ikakati ko eh. Diba ito yon? Ito yon, James TV Vlog? Diba ito? Only Rodel, Only Rodel. Baba mo nga yung bahay ni TV Vlog. Lodi, yan. May sinend ako sa messenger mo. Oo, para i-copy ko mamaya. Kung nag-upload ako. Pinoy Rap Non-Stop 2020. Ayan, tumutumas na. 48 na. Diba hindi naman nakadikit yan, yung TV niya? Siya ba yan? Yan, nandyan na. Oh, mega shout out. Host, yan, para dikitan natin. Ang gusto kong kinikis love. Pero saglit lang, hindi ka nakikita dito. Kung magkayakap taig pa mag-asawa. Bibigyan ko ng ano, yan oh. Ano mang bagay, mawala man ako Lakas pa music, Lodi. Hinaan mo lang ng konti, Lodi. Pero hindi ko nakikita si Jane Vlog sa ano, sa dito sa ano, nakikita ko dito sa StreamYard. Sige, gagawan natin ng paraan yan. Ako na pupunta sa ano, pupunta ko doon sa YouTube, sa YT Studio, lalagay para makita siya. Wala kang hindi lumalabas. Sinayang ko, malabo ng pagbigyan mo, malabo ng pagbuksan mo. Pero i-kakati ko doon sa ano, Yan pala oh. 69. Kakopy ko yung URL niya. Yan, 69 siya. 69. Yun. 69. Ma'am Adnileb. Puntahan mo yan si, magbababa ka na lang ng hagdanan mo, Only Rodel. Pero saglit lang, i-add moderator ko muna si Jane. Si Jane TV. Mega Para magbaba ka. Hello. Magbaba ka ng hagdanan mo. Ito, nakita ko na. Mamaya magiging visible na din siya. Yan, home na pala yan. Okay. Download mo na lang yan, Lodi. Sige, Lodi. Magiging i-visible ko lang si Jane TV Vlog. Para naman, nawala na yung sounds mo. Meron yan. Dyan na. Okay, sige, magbakas ka nga, Jane. Jane TV Vlogs, magbakas ka nga kung okay na. Ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Jane, magbakas ka nga please kung okay na. Huwag nang mag-alala at okay lang ako. Jane. Sabi nga ng iba. Yun, tulog na. Jane, yan, mega shoutout. Pwede na.
Baba ka ng bahay mo, puntahan ka namin. Baba ka ng bahay mo, puntahan ka namin. Hayaan mo na mamaalam. Okay na, okay. May echo ba yung salita ko gabi? Hindi naman, Lodi, hindi naman. Tama lang. Tama lang. Okay. Kaya't humihiling ako. Yun, Dan Tamsak. Salamat. Sige, baba ka ng bahay mo, puntahan ka namin. Ma'am Adniled, puntahan mo yan si Jane TV Vlog. Bigyan mo ng 2. Yung Gemini D mo, saka si Adniled. Hindi na siya mag-iisa. Na sana lang ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo. Na kahit tagal ko ring hindi. Yan o. Dan na. Si Romar Raquepo, Dan. Dan natin, magiging 70 na yan. Ma'am Adniled, puntahan mo na si Jane. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa akin. Lodi, bigyan mo na din si Jane. Dikit na kami yan. Lahat? Alam ko. Sila meron pa. Bigyan mo. Bigay ka pa? Kaya hindi ako naniniwag. Sa palagay mo, Lodi, effective paano naging effective sa kanila yun? Ano yun, hindi. Kasi isa lang yung yun, Lodi, isang IP. Isang IP kasi yun. Eh bakit sila? Ano sinasabi nila? Hindi ko lang alam kung tama yun o sinong tama o hindi. Pero nakita mo naman yung di ba, nadagdag. Nandyan pa din si Sir Bong Channel. Yan, nakadalawa ka na. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Yun lang, yun din ang hindi rin nag-chat niya sa akin si Kamsat eh. Ano sabi? Tinatanong nga, nakakamusta? Kaso Wala. nalimutan ko yata nga palang replyan. Nga pala. Kasi Wala. Antok-mantok ako kanina. Wala namang walang nadagdag. Jane TV, yan. Sir Bong, baka nagse-set up na si Sir Bong eh. Pabigyan naman niyang kahit 5 si Jane TV, tapos mamaya pupuntahan ka. Doon mo na lang bakbakan. Saka mamaya. Makagala-gala yan si Jane TV. Ha? Hindi makagala? Makagala-gala yan. Kasi kung makapunta ka dyan kay Bong Channel, dami. Sa loob ng 7 buwan, maghihilom ang lahat sa puso mo na. Yan 4 na, Jane. Kaso biglang umulan, yeah. Dahil nga wala ka na, pero alam ko 23 na. Sa mundo ko'y wala nang makakagawa, makakatumbas sa iyong napadama. Oh, alam ko namang kasalanan ko, sinayang ko. Sige bro, bigyan ko pa 4 bro, wait lang. Prepare na kasi ako, bigyan ko muna siya. Yon, salamat ng marami bro. Napaka-supportive niya Bigyan ka daw ng 4 pa, Ma'am Jane. Yan ba yung Lodi, Mrs. ni Only Rodel? Oo. Okay. Namimiss kita, sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Yun, pumasok din si Gemini D. Galing. Sa piling ko Gemini D, may ganda shoutout sa iyo. Si Ma'am Adniled din yan, di ba? Yes.
Sabihin kita kaya salamat sa pag-ibig mo. Yung mga po napapanood ko kanina yung video mo na ang laki pala ng bahay. Ay. Salamat po, sabi ni Jane TV Vlog. Alin doon na pinanood mo yung ayaw mo nakita ko nga nagbakas ka nga pala kanina. Sa piling ko pangakong ipadarasal pa rin kita. Mamaya, si Jane TV, dikit ko din yung main ko. Malaki talaga bahay ng amo ko dito. Tapos ilan lang sila, dalawa lang sila nakatira ko minsan. 3, 4. Me? Kaya pagka sinermonan ako ng Yan amo na. ko, iwanan ko lang eh. Kung nagsalubong kami, bati na kami. Ikaw na pala. Yun o. Ganda ng sound. Salamat. Damdamin ng minamahal ko. Love na naman si host. Baka makapag-change will Pakisabi bigla. na lang. Huwag nang mag-alala at okay lang. Kaka-change oil lang gagawin. Change oil na naman ngayon. Ano ba yan? Araw-araw na lang change oil. Dapat every 10,000 kilometers, Lodi. Kung talagang mahal mo Dito, alam mo bang change oil dito, Lodi, ng sasakyan? Every 1 year or 30,000. Ang pagkaganon Lodi, napakasama sa mga ng Lodi. Kasi yung doon sa kasa, yun yung advice nila eh. 6 months or 10,000 lang ang ginagawa. Hinaan mo lang ng konti, Lodi, hindi ko marinig. 6 months or 10,000 kilometers with 7 comes. Sa Pilipinas yun. Kahit dito sa Qatar Lodi. Ganun ba? Dito, advice nila. Advice nila dito, German tapos Italy. 30,000 yung diesel kasi Mahaba tinatakbo ng sasakyan sa isang araw dyan. sa akin takbo ko balikan mga 35 to 40 sa work ko lang yun Kaya yung 30,000 na yun Lodi, inabot na ng 6 months No, Lodi, hindi ko pa magagamit yung 30,000 in 1 year. Mga pumapalo lang ako ng mga 20 ganon, 20,000 every year. in 1 year? Wala? Oo. 20K lang. 20 lang, no? Either kasi yan, Yung kotse ko, 0-0. Ano? Yung kotse ko, 0-0 kung nakuha yun. Oo. Bago. Bago yun, Lodi. Mga hindi naman 0-0, pero mga nasa 13 kilometers o 14 kasi gawa ng pabrika pag transport o ano. Lodi talaga dun sa kasa naka-0 na. Hindi pa tumatakbo. Oo, Lodi, pero siyempre gawin mo na lang 0-0 yun kasi sa pagta-transfer nila ng mga sasakyan o galing pa sa kung saan pa nanggaling. Hindi kasi pagka ganun Lodi na factory release. Mag-start kasi yan. Mahaba pa bago lalo na digital. Mahina yung mic mo, Lodi, mahina. Hindi lumilitaw masyado. Diba? Ano? Mahina yung mic mo. Yung kilometer run agad pagkabago sa digital. Hanggat wala kang 10 kilometers na tinakbo. Siyempre, yan. Dinadali na ni nagbibigay na si bro, si bro Bong. Bong channel yan. Bibigay. Dahil sa'yo, ito nang huling awit na iyong maririnig. Ito nang huling tingin na dati kang kinikilig. Yan na bro, 4. Yes, bro. Kita ko na. Salamat kay bro Bong channel.
Yun, oh. Malapit na. Mga ano na lang. 10 minutes. LS na din. Kahit mga tamsak lang ako, Boss Bong. Mayroon na Oo. naman tawag sa akin. Chat na nga pong boss. Support din. Daming ano doon. Daming nagpupunta doon. Maraming tao sa kanya. Daming tao. Dati pa, nung mga ano, mga maliit pa yung bahay ko, mga 100, 200, nag-ano na ako sa kanya. Nagpupunta na lagi. May isa pa bro, yan. Pang-5 na yan. Malapit ka nang makareceive ng letter ni Lolo, ano? Jane TV. Kunting kembot na lang yan. May letter din ni Lolo yan. Sino? Si Jane Ay, TV. yung 100. Oo. Oh, di ba? Pag naka-grade 1 ka, sarap ng feeling. May letter ka ni Lolo, ha? Di ba, Lodi? Oo naman ha. Galing naman tayo lahat dyan, eh, ano? Bro, out na muna ako, bro. Prepare na muna ako. Salamat, bro. Yes! Mega salamat sa'yo, bro. Salamat sa support mo na naman ngayon. Bong Channel. Salamat, bro. And you never let me down, Sa bulsa ko ay merong zip. Pag may silog, bibig mo zip. Panis sa'yo yung ibang chick. Mga mata parang pinchik. Kasi ngayon I can't escape. Ayos yung sounds, Lodi. Ipe-paste ko sa ano, no, sa description yan. Oo. Patiin mo lang. Naplano kong yan i-live. Co-host din. Salamat. Yes, salamat din sa'yo, Boss Bong. Salamat, Bong, sir. Mamaya, baka makapasok ako doon mamaya. Madagdagan na naman yung saging, kahit pa kunti-kunti lang. Ilan na ba saging mo, Lodi? Hindi ko pa nga pala na-check ilan na saging ko. 1120 ako. Lagi naman nagbabawas. Babawas ng 4, 5, mga ganon. Araw-araw. Kaya nga, nagbabawas pa rin. No? Sa bagay sa akin din. Pero ang naano ko yun, hindi ko na pinapansin yun sa banana, Lodi eh. Tapos na Kaya tayo nga, dun, eh. sa WH tayo focus. Kung naano ko yung WH, ang lit nang binigay sa akin ngayong araw na to. Ang gawin natin mamaya, Lodi, may technique na ako dyan, may naisip na ako. Mamaya sa natin, sa WH natin. Oo. May gagawin tayo mamaya. Yung kaya niya lang, kahit tigda 2 window tayo. Yan, may isa pa yan, no? Si Jane TV Vlogs. Nalaglag na pala si ano? Di ko namamalayan, si Video Ka. Kanina pa. Kanina pa siya nalaglag. Di ba pangit yung dating ng transition ng boses ko, Lodi? Hindi naman. Okay lang. Okay naman. Pero dapat lagyan mo ng konting echo. Maganda. Yung konting echo, konti lang, lagyan mo ng konti, maganda. Ay, hindi yan. Ano yan eh, ano yan naman? Wala, hindi yan. No, hindi yan, hindi. Ito, Lodi. Yan yung normal. Yan, pwede yan. Normal Tapos, lang yan. Tapos lagyan mo ng echo, mga 1/4.
Ikutin mo, 1/4. Hello. Yes. Lagyan mo. Hello? Ayan. Parang Parang nasa, ano kasi, nasa kwarto ka eh. Lagay mo yung mic mo. Gamitin mo yung mic na binili mo, di ba? Yun. ito nga yan. Oh. Yun. Ano mo. Yung parang Ganyan, ginagawa malakas. ni Papa E. Ni Papa E. Oo. Papa E. Tinututok Sige, niya. sige, test mo. Mega shoutout sa ating mga bisita dyan, mga Naka-echo na kalodi, yan? Ayan, pag binigyan ko Yun, ng echo, mga ganyan ang echo niya. Yun. Lodi, sige. Ganyan lang. Ganyan, sanayin mong nasa Kung harap nagagalawin ng yan, mic. Lodi. Bawasan mo ng konti yung echo. Ayan, Lodi. Bawasan mo ng konti. Konti pa. Konti pa. Yan. Medyo okay na, pero konti lang. Yan. Echo pa. Yan. Yan, nakuha mo na. Pero dapat Sakto, sanayin sakto mong nasa, Lodi, may mic ka, sanayin mong dapat nasa harap ka ng mic. Masyado kasi ako natututok sa mic pagka ganito. Yun, ganyan. Ayan, mga ganyan. Oo, Bro, pero yung out ano mo, na, bro. wala bang yung Prepared may na gano'n? muna ako. Salamat, bro. Yun. Alin, meron ito nga yan, oh. Yan, okay Paano na, tayo? Okay naman na siya, oh. Sige, yan, Kaya dyan nga, ka. okay naman. Yan. Hindi lang ako Yan. masyado lumalapit. Sayang Parang yung mic ni ginagamit Lodi. ko yung mic nitong ano ko, ng headset ko. No, padala mo na lang sa akin yung mic mo kung ayaw mong gamitin. Yun, no? Oo. May parating na yung mic ko. Baka bukas o makalawa, Lodi, darating yung bagong microphone ko. Bumili ka na naman? Hindi naman kasi akin to, Lodi. Pahiram lang to. Yun, oh. Oh, ginagalingan mo, ah. Ayos ba to, Lodi? Yun, oh. Yan, ganyan ang dating. Nga nga, isa pa nga. Isa pa. Wisit. Sino nagsabi? Yan, oh. Ma'am Adnileb, hello. Tignan nga natin, silipin natin yung ano ni Ma'am Adnileb. Balikan, Jane, balikan mo na lang si Ma'am Adnileb. Dito na lang balikan mo, ha. Jane. Ito na lang balikan mo. Magkaparehas na kami ni Ma'am Adnileb, Lodi. Ng saging. 1120. Oo, yan na lang balikan mo, Ma'am Adnileb. Ma'am Adnileb. Ma'am Jane. Balikan mo yan si Ma'am Adnileb. Dalawa yung binigay niya sa'yo. Okay, host, sabi niya. Okay. Salamat. Nandyan sa London yan si Ma'am Adnileb, sa London siya. Hindi ba parang maulan, Lodi? Hindi naman. Ito pagkaganyan. Okay naman. Okay yung pagkaganyan. Walang ulan, walang ano. Wala. Yan, ganyan. Okay na yan. Okay na okay yung ganyang boses. Kasi inon ko yung electronic. Pero dapat, Lodi, kasi nakatutok ka sa mic. Oo. Yan, Ganyan dapat. ganyan, oh. Yan, Mga oh. ganyan. Oh, Kakanta na tayo. parang DJ Ray ka na pagka ganon. DJ Ray. Yun, oh. Tapos gawin mo, Kabatang. yan, oh. Welcome sa bahay ng ating kabsat si Lodi 3 Eric Channel. Mega shoutout sa ating mga kapatid dyan sa ibaba. Enjoy Yan, lang oh. sa music natin, guys. Yun, oh, DJ Ray. Ganito kasi yan. Oh, magkwento ka, Lodi. Sige, practice. Sa simpleng pagtingin. Hindi ko akalain. Ano yun, maala-ala?
Sige lang, Lodi. Practicein mo. Lodi, gagawa akong segment na gano'n. Kailan pa? Matagal mo nang sinasabi, ah. No? Lodi, makukupa. Alis muna ako. Bakit? BG. Meron lang akong ayusin sa bar. Sige, dyan ka lang. Huwag kang Di ko na ibababa, Lodi. Para yung music, diretso lang. Oh, hintayin kita, ah. Sige, Lodi. Okay, guys. Okay. Ano nang gawin natin? Papalaro na tayo? O hintayin natin si Lodi J? Wala na. Mga busy kasi. Nag-aperitibo yung iba eh. Saturday. Ulit sa bagong papel, pangarap mo'y iguhit. Sinimulan ko to, wala naniniwala sa paligid ko. Ano? Yeah. Ano? Susulatan ko lahat ng mga plano pahinga at masisipagan ka pa. Susulatan ko lahat ng mga plano pahinga maubusin man ang hininga. Di na para ako ay tumigil pa. Nagdudulat pipipingi sa payo ng iba. Inakwil lang ako ng aking makina. Kausap ang sarili, saan ba to mapupunta? Rehab, kulungan, kamatayan, mamili ka. Pero hindi, kailangan ko ng matakasan at isulat sa papel lahat ng naranasan. Nakagulit sa kamay ang aking kapalaran. Ako ang Francisco sa makabagong baliktasan. Mga pikit ang pananaw, may araw ako titigman. Tapos ng tagumpay kung tikunti ko ng matitikman. Asan corona, ang umuno ko ay lalagyan. Alam mo ikaw ay hari, sa sarili mo kaharitan. Tawid dagat nila ito kaya hindi na biro. Madalas din maiwanan ng aking anino. Hanggang ang Jo Maria ay pwede nang ihalo-pilo sa Marlon, Aristotle, Anpo, Kiko. Sinimulan ko to, walang naniniwala. Rest in peace, Franz M. Welcome back, Rudy. Susulatan ko lahat ng mga blanco pahinga at masisipagan ka pa. Susulatan ko lahat ng mga blanco pahinga maubusin man ang hininga. Di na para ako'y tumigil pa. Yeah, no. Di na para ako'y tumigil pa. Wish Cruiser on Wish 107.5. Wish. At baka sa ibang sinasabi sa iyong mga pinapakita, ramdam mo lang aking alaga. Kapag ikaw lang wala na, kapag ikaw ay lasing na. I swear to God, kakaiba sa lahat. She loves me, she loves me na. Di ko alam kung ano talagang nangyari sa atin, pero alam mo kung ano ang nangyari sa atin. Turing mo sa akin ako yung best mo. Only Rodel. Sa'yo bigay yung Di pa dumarating si, kabatang Only Rodel? inuman magdamag, araw masisikatan. Di ako nalasing sa'yo at baka sa ibang sinasabi sa iyong mga pinapakita, ramdam mo lang aking alaga. Kapag ikaw'y walang wala na, kapag ikaw ay lasing na, ako'y tagabawi lang ng init mo. Let's go. Tingnan mo sarili mo. Yan, Mega shout out, Fratello. Ciao, pangilan ako. Wala ngayon, Fratello. Kukunti pa lang tayo. Nagsilabasan na yung mga iba.
Kumusta ka na, Fratello? Gusto mo umakyat? Amo, mukhang walang mali siya pag tayo magkatabi. Pero may mali siya kunwari ayaw niya kasi. Kala mo magnanakaw lagi ako sa lise. May relasyon lang tayo pag sumapit ng gabi. Oras na, saan siya sumama? Biyahing lang ito, di kami mapara. Akyat ka na, Fratello. May jacket ka na. Okay, sige. Wala ka bang LS ngayon? Kapag ikay walang wala na, kapag ikaw ay lasing na, Di ka ba mag-LS mamaya? Papasok pa lang host. Maya pa yun. Lalabas 12. Okay. Panggabi sa restaurant din, ano? Si Only Rodel. JT. Hey, Mark D. Wish Cruiser on Wish 107. Bukas ng umaga. Yun, anong oras, Fratello? 11 na ako nagising. Shady Matina, ba? Wala bang mas maaga dyan? Broken time schedule niya, yun nga, parehas kami ni Only Rodel. Shifting naman ako. Shifting. Kaya walang stable na ano, kung mag-LS. Sa susunod na linggo naman ako pang hapon. Yun, oh. Unahan mo na, Fratello. Mga kabatang. Only Rodel. Take a shout out daw. Kumusta na yung ano mo, Fratello? WH mo, malapit ka na ba? Grobs Italia, shout out din. Sabi ni Only Rodel. Layo pa, matagal ka nang nag-ELS, Fratello, ah. Dapat mga ganito, money ka na. Nung nagsisimula pa lang ako, nag-ELS ka na.
Yun, oh, Fratello. Laki ng bahay mo, ha? Mansyon. Sana oil, Fratello. Sana oil. Oh. 2,590. $7 million in the house, guys. Sa larangan, lansangan, madami kang madadaanan. Dapat diretso ang tingin, huwag kakaliwat kanan. Hindi makapaniwala sa tangi mong kagandahan. Nung una ka makita, muntik na akong iminulat ang aking matang sa dilim, di nakakakita. Ilusyon naman pala na ikaw ay makakasama. Mag-ingat sa paligid, baka ikaw na ang makakasama. Kung walang tumataas, lahat bumababa na. Gumapos, ikaw lang ang tatapos. Isa't tabi upuan sa buhay, makakaraos. Masayang na lamang, walang paala-alak. Tinulak ng sarili kang mali ang naranasan. Iniwan ang nakaraan na parang panaginip ng nilisan ng mga problema at sarili pinakinggan. Naging hatang mga balakid na nasa daan hanggang magpursige hanggang malaman ang kapaghanap. Pinaka maganda na dalaga sa kinata. Ikaw ang pinaka maganda na dalaga sa kinata. Di ko mapigilan na nainadarama. Sumukay nakatabi, parang ang ikaw na ang babae sa akin. Mapangiti at maging akin sa tulad mo lamang ang makakabig sa akin. Gusto, damdamin, handa ba maging akin na lahat-lahat nakasulat na nga ito sa langit. Na wakas sa may tao. Sa ikanta. Baka mag-live ako mamaya, ha? Okay. Magandang dalaga sa ikanta. Ikaw ang pinaka magandang dalaga sa ikanta. Ikaw ang pinaka magandang dalaga sa ikanta. Ang daming mandulog sa paligid sa daan. Hinay lang at baka puso'y paglaruan. Daming mandulog sa paligid sa daan. Hinay lang at baka puso'y paglaruan. May pumapasok, Fratello. May pumapasok na isa yan. Sa kinata. Ikaw ang pinaka magandang dalaga sa kinata. Ikaw ang pinaka magandang dalaga sa aking mata. Yahoo! Yun, oh. Mega shout out sa'yo, Ma'am Jackie. Salamat sa patamsak. Jackie, tagay, kampay daw, oh. Sabi ni
Fratello. San bahay mo, Fratello? Magbaba ka na. May jacket na kayo lahat dyan, guys. All right. Puntahan ka na ni Ma'am Belinda. Napaka-supportive yan ni Ma'am Belinda. Only Rodel, hello, sabi ni Ma'am Jackie. Yan, nagbaba na ng kanyang bahay. Puntahan nyo na, guys. Ma'am Belinda, nandyan na yung bahay ni Groves. Nag-wait pa sa KFC hapunan, ha? Okay. Pagkatapos lang daw mag-watch movie. Nanalo ako sa grata, 100 euro. Haha, yun, ayos. Ano yung binili mo, Fratello? Yung milyardaryo? Saan na yung dancer mo na 3? Wala, StreamYard yung ginamit ko eh. Pagka OBS, pwede ako magpasayaw. 3 o 5. Gagawin kong 5 sa susunod, Jackie, ha? Tambayan mo ko. Tashi! Sini ko, Groves Italia, wow, astig, congrats, sana all. 100 euro, malaki-laki na yun, ha? Baka 5 euro lang yung puhunan niya doon. Adnileb, hello, sabi ni Ma'am Jackie. Yan, on the way na daw si Ma'am Adnileb. Puntahan mo sila lahat, Ma'am Adnileb. Nag-LS din yan. Madami ding mga isda dyan sa mga LS nila. Monetize yan si Ma'am Jackie, Ma'am Adnileb. Parehas kayong taga UK kayong dalawa. Taga London din si Ma'am Adnileb, Jackie. Ma'am Jackie, taga London din. Yun, no? Groves Italia Dan, sabi ni Ma'am Adnileb. Dito sa tapat ng bahay nyo, nagbabaka sakali na ito'y kayanin ko. Meron kasi ako nasulat na para sa'yo. Pwede ba pakinggan mo at sana maibigan mo yung habit ko pati ako. Baba ka ng bahay mo, Ma'am Adnileb. Hayaan mo akong iparamdam sa'yo. Tapos itag mo si Fratello Groves. Kinig lang, host, magsampay muna. Okay, sige, Ma'am Jackie. Jackie, hindi pala tayo makakainom. Bakit hindi? Para sa'yo itong narana. Napakaganda mong pagmasdan habang dumutungo ka sa aking harapan. Sa isip ko bakit hindi kita mapalitan. Ako'y natulala, istan buo kong katawan. Di ko kaya na ibaling mga mata ko. Ako ay nahumaling na agad sa'yo. Bakit daw, Fratello? Nantandana na sadya talagang mapaglaro. Mundo ko'y biglang nagkakulay. Nagkabuhay. Isang tingin mo lang ako yun sa hukay. Adnileb, noted po. Makakaasa po. Later po, ma'am. Okay. Puntahan mo yan si Ma'am Adnileb. Si Ma'am Belinda yan, Fratello. Andyan ka pa sa KFC. Ayun nga. Mag-ano ka na lang ng isang bucket dyan, pang pulutan. Anong inumin? Pwedeng makisali, beer o Beer, pwede. Mainit na ngayon. Paano ko ba
to sa simula. Kasi mukhang kapag kinatahan kita, pagtawanan mo lang. Baka hindi mo ako pansinin o pagbuksan. At natakot lang naman ako na magbukang timang. Kasi sa panahon ngayon, ibibihira nang makita yung maharap na sa tapat ng bahay awitan. Pero ako'y iba, mali-man ito sa mata nila. Mahalaga mapangiti kita. Hanggang ako'y mahalin mo. Diyan ka pa sa KFC. Sabi natin lahat sabihin, kaso paano nga ba natin yung gagawin? Kung pinto ng bahay nyo, di ko 10 na lang guys, grade na po. Yun oh. 10 na lang, grade 6 na. Si Fratello. Iyong bintana, makikinig ka ba? Diyan pa din si Ma'am Adnileb guys. Nagbaba na ng kanyang bahay. Wasakin nyo na. Adnileb from London. Napaka-supportive dyan ni Ma'am Adnileb. You girl, ang ganda-ganda mo. The way smile makes me high, parang iba na to. Robs Italia, asawa ko lang sa drive-thru. Okay. Hinihintay lang. Sinang iyong mga tingin ni Bana. May drive-thru pala dyan sa KFC. May drive-thru din. Dito sa KFC dito, walang drive-thru eh. Kahit isang defect, besto, kahit ang Meron din. makunan personal kahit isang litrato mo. Babakalma lang kasi nga alam mo kung Yes, Kasi yung KFC dito, Ma'am Jackie, mga baguhan pa lang, baka wala pang 5 years mga KFC dito. Kasi dati di pinapayagan ng Italyang magbukas sila ng KFC dito. Kagising sarap agad sa piling, tamang tingin sa pic mo kahit yung kalang kapiling. Tignan nga natin bahay ni silipin natin yung mga bisita ko Lalaki ng mga bahay. Mga monetize. Si Bong Channel kanina, monetize. Si Jack K, monetize din. Si Fratello, bahay niya, lalaki. Si Flyerstone kanina, monetize din. Ito, si Ma'am Jack K, mas malaki na naman. Lulupit naman ang mga visitors ko, mga malalaking bahay. Yan Makanta ka pa baka pwede kita na makafit. Yun love, sabi niya. Lalaki. Sana oil. Naghahag na si Ma'am Jackie Ganyan lang naman kalalaki ng mga mansion nila. Adnileb, dan na po. 1121 ka na po. Iyon. Tama, 1120 kanina. Thanks. Yun. Puntahan mo lahat yan, Ma'am Adnileb, ha? Si Jack K, laruin mo yung harang niya, Ma'am Adnileb. Puntahan mo na si Jack K. Nasa London din yan. Parehas kayo nasa London. Yun, 3.8. Laki naman. Laki. Ano ba yan? Mansion? Mansion yan, Ma'am Jack K? Sana oil? You're the best girl I ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na nararamdaman. Iba na nararamdaman. Sabi ni Ma'am Adnileb, mga bisita ko ngayon, mga malalaking bahay, mga monetize. Konti lang pero mga bigatin ang nasa loob ng aking bahay ngayon. Mas malaki pa sana yan kung di nalagasan. Araw-araw, 4,000 higit na sana yan. Ayun nga. Ma'am Jackie. Ako din, maliit pa bahay ko, pero mga minimum 5 everyday yan.
Uwa, sabi ni Fratello Groves. Yun, no? Nandyan na ang aking partner. Muling pagbabalik ang aking partner. Basta, Lodi. Ano bang balita? Yan, Lodi. Sinasabi ko, Lodi, mga bisita ko dito. Mga monetize. Yan, oh, mga bahay lang ng mga bisita ko. Oh. Aha, mas malaki pa sana yan kung di nalagasan. Araw-araw 4,000. Oh. Sana yan. Yeah. Dikitan mo lahat mga yan, Lodi. Tapos si Groves din kanina. Mga abot din ng mga 3K yan. Basta na nga pala si Bruce. Groves, Italia. Yan, oh. Groves. daw. Akala ko si Bruce. Sorry. Si Bruce, matagal lang hindi naka-LS yun. Si Groves naman, nandito din sa Italia yan. Sa trabaho. Balik yun na siguro, no? Siguro. Malapit na din si Bruce eh. Alam ko nag-message sa akin yung sa Facebook eh. Ano kasi pangalan niya sa Facebook? Nakalimutan ko na. Hindi pa kami nakapag PM si ano. Yan oh, batiin mo mga bisita natin, Lodi, mga malulupit. Bigyan mo sila ng ano? Backread ako. Guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Iyon oh. Iyon oh. Jake Tolich 23 in the house. Iyon oh. Yan, more practice. Mega shout out kay Jack K. Hi Ma'am Jack K, good evening. Groups Italia, mega shout out sa iyo. Iyon oh. Ayos. Baka gusto mong umakyat, Ma'am Jack K, kahit saglit lang. Ma'am Jack K, can you please come here on the stage? Iyon oh. Yes. Yan, Lodi, ganyan lagi ha. Okay, sige. Hello everything. Ang init sa labas, Lodi. Iyon oh. Hello, J. Tolix 23. Thank you for hello, Ma'am Jack K. Yan. Hello sa iyo. Ma'am Jack K, saan ka po sa location mo ngayon? Si Night Mode naman ang ano. Hello, Jack K. Thank you for dropping by my live stream. Don't forget to thumbs up your post. Ayun. So, Nightbot, marunong ka na rin ha. Pero pwede, Lodi, pwede mo siyang i-rename. Si Nightbot. Paano? Palitan mo yung pangalan niya. Hindi ko pa na-try yan. Sige nga. Try mo sa editor. Iyon oh. Stay muna dito para pasok WH. Iyon, thank you for your stay. Sana mama, akit ka rin para medyo kaututan dila nga. Ika nga ng mga Batanggin. At nilib, good evening. Iyon oh. Di ba tayo napalo sa music natin, Lodi? Wala naman, di ba? Hindi naman, Lodi. Hindi naman nalalaglag. Sana pagka in-upload ko na. 6 na po, Ninja, asan ka na? Ha. Ayan. Sige nga, trabawin natin yan. Pakilapag ng iyong bahay. Try ko kung ano gagawa ko sa'yo. Tignan mo, Lodi, kung grade 6 na. Tignan mo lang, ha? Yan, oh. Ang laki-laki ng bahay. Oh. Grade 6 na daw, oh. Grade 6 na. Diyak tayo makawatan. Dila daw akyat na. Ayan, akyat na. Makautan dila daw akyat na. Oo, yan. Sige. Kakain daw eh. Kakain daw si Ma'am Jack eh. Yan, oh. Kwentuhan lang tayo. Ano ba gusto niyo, kwentuhan o yabangan? Oh. Sinawalan na ng gana. Sana iyong alagaan. Mahalin at ingatan. Nagsisisi akong hinayaan na mawala na lang, hindi ko na naagapan.
Ikaw na ang may hawak ng dati kong mundo. Makita lang siya na masaya, ay masaya na rin ako. Pangingatan mo siya, mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama, ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Sige na, Ma'am Jackie, pagbigyan mo na si co-host. Gusto pang umakyat ako, mag-inom tayo. Andito na si Javi, prepare mo na food. Yun. Sige, sige. Tayo ay sadya. Gusto nyo mag-inom tayo. Babarik din eh. Ako'y mayroon din eh. Ano ba yung prepare mo yung 120 proof mo dyan, Lodi? Meron ako rito Napoleon. DSOP. Yun. Meron din ako dito Heineken. Gusto mo? Carlsberg pala. Heineken, yan, Heineken. Amsterdam, from Amsterdam. Kain muna guys. Okay, sige, enjoy your meal, Ma'am Jackie. Bon appetit. Bon appetit. Dito lang kami. Hintayin ka namin bon appetit. Hintayin ka namin matapos. Guys, baka hindi nyo pa nadikitan din si co-host natin. Bigyan natin ng malupitang to. Salamat boss Jack Case na pag video rock and roll. Yun, pa-rock and roll pa to si Ay hindi naman rock and roll yung tugtog. Wala ka sa hulog. Nightbot. Wala ka sa hulog, Nightbot. Pagalitan mo nga yan, Lodi. Pagalitan mo. Yan Yun Parang parehas na tayo, Lodi 1-2-30 lang ang pera ko. Wala pa sa akin. 1-1 pa lang sa akin, 1-1-20. Mga 100 pa. Bukas yan, 1-2 yan. Nalabuli lahat yan. Kaya nga. Jackie, ako, may cognac. Ano yan, Lodi, cognac? O, di ba may cognac ka nung Nung nakaraan, sarap yan. Ibinili ko nung kumamak sa lahat. Tinitimpla ko rito, Groups Italia. Yun may bar yan sa amo niya. Di ba ikaw yung dumadali sa bar sa beach ng amo mo? Ako bartender nila dito. Yun pero mga simple lang naman yung ginagawa ko. Yung mga tipo Baba mo yung filter, Lodi. Baba mo yung filter. Filter, baba mo. Bakit? Masyado bang malakas? Hindi, okay naman. Para mas niya. Yan Tinatago ko na yung mukha ko eh. Pero maganda yan. Maganda, ganyan yung gawin mo lagi. Maganda, tignan mo nga. Makabili na nga din ng mic. Bumili ka na, Lodi, para, alam mo na. Yun Papapili tayo sa letra ng N. Yun Lodi, pakinggan mo mamaya yan, Lodi. Nasa 2 hours and 50 minutes, ha? 2 hours and 50 minutes yan. Pakinggan mo mamaya yan. Babak na. Cognac. Cognac po, yun. Yung parang, ano ba yun, Lodi? Brandy o whiskey? Whiskey siya. Whiskey. Mga 100 proof lang. Pula. Sarap yun, Lodi. Ice on the rock lang. Yun, lalagyan mo ng konting ice. Konting ice. Yelo. Kaya mga 3-4 na pirasong cubes ng yelo. Tapos lemon. Hindi na lemon. Lemon. Plain mong iinamin, Lodi. Masarap. Brandy pala yun. Brandy yun. 40 volume daw, Kala ko ba whiskey? Hindi, kasi iba yung brandy, Lodi. Iba yung brandy, iba yung whiskey. Iba yung whiskey, iba yung brandy. Yung cognac nga, type ng brandy, oo, tama. Oo. Kasi ang brandy yung parang Fundador. Ang whiskey yung Chivas. Ay, mga ganun, oo.
Oo. Mga agent. Pero hindi maari dyan siguro ang mga ganun, Lodi, kasi mainit, ano? Pwede naman dyan sa Dapat. loob ng iniinumin. Okay. Mga Naman beer talaga lang. rito. Basta Hindi, cognac lahat, brandy, sabi niya. Favorite. Ano, Lodi? Favorite ni Jack Tay yun, whiskey. Nagiinom ba yan si Jack Kay? Nagiinom ba? Nasaan ba sila? Italia rin? Si Jack Kay nasa London, Lodi. Sa UK. Ay, Sa bigyan mo UK. bilhin ka. Yun nga, sabi ko sa kanila kanina, nagdikitan na yan. Nagdikitan na nung umalis ka. Oo. Si ano naman, si Pinag-iisipan ko, Lodi, gusto kong pihit tong kwarto ko eh. Gusto mong? Gusto kong pihitin yung kwarto ko. Paano? Yung itong bed ko, tatanggalin ko rito. Tapos? Lalagay ako ng upuan. Meron akong Anong gagawin mo dyan, Lodi? Sige nga, ipa-project natin yan. Gagawan natin ng disenyo. Tatanggalin ko na kasi tong bed ko dito. Parang plano ko tanggalin ko na. Hindi na ako magbe-bed frame. Basahin mo yung ano. Napili ko si Mrs. ng Marlboro na ang binili ko naman West Lungo. Shit. Ano yun, West Lungo? Di ba yung green na sigarilyo yun? Hindi ko alam yan, mga yosi-yosi na ganyan. Kasi hindi na ako masyado naninigarilyo ngayon eh. Nandyan pa rin si Kabatang Only Rodel. Yeah, rock and roll. Silipin natin yung kanyang munting bahay, si Kabatang Only Rodel. Kasi, Fratello, ganon yung binili sa'yo para magtipid ka daw. Di ba, lunggo yon? Malaki yon, lunggo. 1,520 si Kabatang Only Rodel. Walang naka-ano ngayon, Lodi? Naka-LS? Feliz? Kabatang. Feliz. Batang Feliz? Naka-LS ngayon? Oo. LS? Oo. Mamaya puntahan natin doon para makiat ka. Kailang oras na ba? Diba magta-3 hours ka na? Sabi ni Grobes Italia, pangpakulamot na. Ay, siyempre malakas ang usok nun. Siguro. Ikaw, Lodi, anong gamit mo palang juice ngayon? Anong juice mo pala ginagamit? Marami, Lodi. Dito, tignan mo. Oh. Nakita mo? Ang dami May nakabox pa. May nakabox pa, i-open ko pa. Ito, ang dami. Dito lang, Mura ba juice dyan, Lodi? Dami Iba. Yung ginagamit ko, tabakoso lang ako, Lodi. Tabakoso, yung tabay ko lang, flavor. Mga 3 mg lang. 3 mg lang. 3 mg lang ako. Ito, i-open ko pa to, tignan mo. Kakadating lang. Yan, Saan ka namimili, Lodi? Online, tignan mo. Sa online. Tignan mo, ha. Laki nung isa, 220 yan, 250. Bale, tatlo na 250. Pero i-mix ko pa. Kung may time na ako. Dikitan ko pa ng green tong kwarto ko para Para 360 mo. 360. Pero buo naman na yung banner ko, di ba? Hindi pala. Oo. Okay na yan.
Sabi ni Grobes, Italia, only Rodel on the way na po. Okay naman na yan, Lodi. Ano pang gagawin mo dyan? Yan, natatawa na lang si Ma'am Jack Kay. Salamat sa pagtambay niya. Yung, ano, yung message. Ha? Delay dito sa akin yung message. Hindi Ako masyadong nga din. mabasa. Salamat Boss Jack K sa pag-BG rock and roll. Hindi naman rock and roll eh. Nightbot. Ano ba? Love Rap. song yung tugtog. Depende kasi sa mood ni Nightbot eh. Pwede bang palitan yung pangalan ni Nightbot? Saan ba yun? Alam ko pwede, Lodi. Check mo lang. Sige. Trabahuin ko mamaya. Salamat guys sa pagtambay nyo dito sa munting bahay ni Tatlong R. Nandyan si Jack K, si Grobes Italia. Only Rodel, nandyan pa rin si Only Rodel. Oh, nawala na. Baka mas CPR naman. Hindi na. Pero yung sinen mo, Lodi, yung sinen mo, wala namang ikakopy doon. Ah? Kasi nilagay lang niya. Ilagay ko lang sa CC. Sa ano, di ba? Sa CC ko lang ilagay. Oo. Tapos Pwede i-copy ko pa yung description doon. Hindi na, no? Kahit hindi na siguro kasi iba naman ang background lang naman siya eh. Ah, okay. Kain, yan. Bon appetit. Bon appetit, Ma'am Jack K. Kain lang. Ang daming nagpunta sa'yo kanina, Ma'am Jack K, ha? Sa LS mo, ha? Ay. Jay Tolix coming na. Yon, display natin sa sa screen si Lodi partner Jay Tolix, Kabatang. Kabatang na, kabalen pa. Sang ka pa. Kabatang na, kabalen pa. Yun, no. Wala nang sound, Lodi. Dahil lang, Lodi, nag-ano ako. Naghahanap ka? Titingin ako ng maganda. Yung nasan dyan na sa'yo, yung solid na, baka mapalo tayo dito. Hindi, ito nga. Pinifilter ko sa Lodi. Ah, okay. Ah, doon ka sa CC. Pero ilalagay ko pa yung doon, hindi na. Hindi na. Yung description. Hindi na. Basta palitan ko lang doon sa yung tawag doon. Ilagay ko sa hindi sa standard, sa CC ko ilagay, di ba? Hindi na din. Hindi na. Bahala ka dyan. Balik mo sa akin yung 50 ko dito, kung sakaling madali tayo. 50 50 WH. Kung nadali tayo. Kung nadali tayo dito, balik mo sa akin yan, 50. Oo. Bakit babae profile mo, Jay? Oo. Fratello, babae yan. Babae. Babae lang mukha. Babae lang mukha, face up. Yan, oh. Kita mo na, Fratello, yan, oh. May mga damit na kayong lahat, guys. Yon, sabi ni Night Mode. Nandyan pa din. Kala ko ba kumakain na si Ma'am Jack Kay? Kapan yun? Sa BDJ ka, di ba? Lodi, sa BDJ ka o sa YT? Ha? BDJ tapos naka-virtual ako, audio. Saan? Virtual audio ko, di ba? Hinaan mo ng konti, Lodi, di kita marinig. Yung ko, Lodi, yung sounds ko, card. lahat pasok muna dito bago niya ilabas.
Sa B-card. Oo. So, Tapos? napaprocess na siya. Pero nagpe-play ka ngayon sa YT. Oo. Yun o. Dan, sa 1K banana mo. Sabi ni Fratello Grobs Italia. Thank you sa mga dyan sa mga day banana ko. Actually, pa yan yan. Wala, nilabas ko lang yan. Para lang may pang-isda pa. Magsiyan lang ng bakal. Ako gusto mag-premiere, hindi ako makapagawa-gawa. Kaya nga, di mo pa maayos yung playlist mo. Ayusin mo yung playlist mo, Lodi. Isa pa yun, yung naalala ko nga pala yung playlist. Dikit mo yun sa mic. Dikit ka sa mic. Inalis ko na yung ay voice. Yun o, si Ma'am Jackie nandyan pa rin. Thank you po. Thank you. Yan, 1, 2, 3, 1 na si Jay Tolitz. Noise cancellation. Ikita mo sa studio yan na, Lodi. Kasi dito by 10 di ba? Oo. Hindi tayo mapalo dito, ha? Walang palo yan. Creative Commons Attribution License. Use of. Ayos ba yung sounds natin, guys? Tingnan ko muna, Lodi, ha? Inspect ko muna. Sige, Lodi, sige. Music bus boosted. Ay, wala. Kasi car music lang siya eh. Yan, Pero wala tayo dyan. business mall, bus, car, gym, no, car music boosted. Car, mox, mix, bus, boosted. Sabagay, ano lang naman to eh. Saglit lang naman to. Yan o, may ka-video call na si Ma'am Jack Kay. Sino yung ka-video call mo, Ma'am Jack Kay? Sisi din yan, Lodi, Sisi? Sisi, Creative Commons. Oo. It's all about humanity. May nahanap ako hanggang ngayon, hindi ko pa nakikita. It's all about humanity. Yung piniplay ko ang gabi, hindi ko na nakita eh. Wala. Dumaan kanina si ano dito, Lodi. Nakita mo pa, hindi na. Si Madam TV. Hindi ko na nabutan. Hindi mo naabutan. Doon nakita ko ibalik. Che Bryce, no? Dito yung ano ko, pamangkin ko. Dito matutulog. Hindi pwede magpakita dito, no? Okay lang. Pwede. Anong problema yun? Mga mapalo ko, hindi naman. Natchat MB, si Vanessa. Ano, Lodi, ano? Nasa StreamYard ka naman. Okay. Natchat MB, si Vanessa, Jack K. Yan. Sige, Fratello, sabihin mo naman yung mga tropa mo dito. Papuntahin mo dito. Sino gustong umakyat para mai-present natin dyan sa taas, oh. Habang naghahanap, okay lang, wag lang iiyak. Sino bang iiyak? Wala namang iiyak dito, ah. Yung Fratello, bata. dahil. Yung bata, okay. Bryson! Pag weekends, minsan dito natutulog si yung pamangkin ko.
Fratello, tapos ka na mag-inom? Pwede ka nang umakyat. Fratello. Yan, Lodi, naririnig mo ba yan? Oo. Saglit lang ah. Ito oh. Ito, ganito. Naririnig mo ba? Naririnig nyo? Wala. Yan oh. Wala pa rin? Wala, Lodi. Oh. Naririnig mo? Yan. Taas mo pa. Malakas, mahina. Hindi naman. Sakto lang siya. Tama lang. Oo. Kasa Yan. narinig yung yak ng bata. Hindi, yung sa kanta yan. Ano ba, Lodi? Ha? Okay naman. Yan oh. Mahina lang. Mahina. I hit in 7 minutes. Not Lodi, ah. Sige, Lodi, mahina ba yan? Mahina, malakas? Taas mo pang konti. Yan. Konti pa. Yan. Yan, okay lang. Okay na. Sige. Sige, hintayin kita, Lodi. Oo. Fratello, makyat ka na. Bray. Okay lang. Okay. Hindi pa ako nagsisimula.
Baka tulog pa. Si Vanessa. Yan, nandyan pa rin si Ma'am Adnilem. 6 million pa rin tayo, guys. In the house. Gini. Yan, no? Mix Cloud. Nasaan na si Lodi? Alaglag na? Hindi ko nakita. Yan, no? Diyan pa rin si Ma'am Jackie. Tapos ka na kumain, Ma'am Jackie? Ma'am Jackie from London, Ma'am Adnileb, nandiyan pa rin. Fratello. Napaka-supportive naman ni Ma'am Adnileb. Naririnig niyo ba ako, guys? Rinig ba? O malakas masyado yung sound? Guys, naririnig niyo ba ako? Yan, kabit ni Mister. Nandiyan na si Kabsat Dom. Mega shout out, Kabsat Dom. Nalaglag si Lodi. May pinuntahan na. Mega shout out. Kabsat. Baka gusto mong umakyat, Kabsat Dom. Sino gustong umakyat, guys? Open po. Open yung tahanan ni host. Baba ka hagdanan. Yan, nandyan na. So, Fratello, iyatin mo na si host para samahan mo na dito. Galaw-galaw, baka tumanaw. Bakit ako naman itong tao? Effective, Kabsat, yung sinabi ko. Kabsat, 6 lang naman yung nadagdag. Si Ivana Lawlawin, yun, nandyan na si Ivana Lawlawin. Yun, oh. Mega shout out sa'yo, Fratello. Yun, oh, Fratello. Nakamute ka, Fratello? Oo, minag ko eh. Ba't 6 lang? Okay na, Fratello? Naririnig mo ba ako o masyadong malakas yung Masyadong malakas
music natin. Malakas naman ang boses mo kaysa sa music. Mas malakas yung boses ko kaysa music. Okay lang. Hindi ka kaya makaka-copyright. So, okay lang. Okay lang. Baka hindi makaka-copyright sa music. Okay. Sige. Fratello, kumusta na? Nandyan si Papa Dom Padilla Vlogs yan. Nandito din sa Italy. Baka hindi mo kadikit. Yan si Dom Padilla Vlog. Baka hindi mo kadikit yan. Unahan nila. Umunan sila sa akin. Nagpunta na sa'yo? Hindi pa. Unahan na nila ako at magbabalik na ako sa kanila mamaya. Sige. Shout out Ma'am Belinda, sabi ni Dom Padilla Vlog, si Kabsat. Pabiji-biji lang si Ma'am Belinda, Kabsat. Yan, nandyan na din si Lodi. Talaglag, yung co-host natin. Lodi. Triar Channel. Salamat. Yes, Lodi, mega shoutout dyan. Nagloloto niya. Iba na may lawik. Mega shoutout sa'yo, bro. Iba na lawin. Lawin. Ayun. Ba't nalaglag ka kanina, Lodi? Nalaglag ka kanina. Laptop, Lodi. Namatay. Yung laptop, namatay. Andyan na si Kabsat Dom Padilla. Andiyan pa? Ayan, kabit ni Mr. What, 6 lang. Di ka kasi umakyat para maging 7 tayo. Dati ay nadarama sa puso mo'y Maglalabas ka ng pundador. Fratello? Mas malay pundador dyan. Kabsat. Maglalabas ka ng pundador. Nagdilugan na ako din Ito, Yan, gawas mo na yan. Tagay. Hindi naman nakakagin yan nakakapag-ihitang yan Kaiser muna bago pundador. Sama sa atin na iba na. Yun lang. Huwag mo nang itago pa. Nakasama sa atin. Kung sadyang ayaw mo na. Di niya narinig. Babalik yun. Taga Batangas. Ba't di ka sumali sa Kabatang? Ayan sumali ka na lang sa Kabatang. Ayan Sa Barcelona sila, Fratello. Barcelona ka rin. Nakakilala mo sila, pamilya Pinis Vlog. Senki Adahar. Nandun din ako. Christopher Masangkay. Taga saan? Nakakilala mo si Christopher Masangkay. Taga saan? Kasarap ng gana rin tugtugan. Ayan Bago na parik ng kakaunti. Hanggang sa napasarap. Bukat na ito dyan. Ako! Grabe na susa. Kayo may mga paninja dyan ha. Dikit nyo sa akin. Mga paninja. Kawan na. Ano daw? Bahay ng mamay. Meron ako na itong 4 na ninja. Sabihin, ibaba mo bahay. Saan bahay niya, Lodi? Lapag mo. Lapag mo, Lodi. Triar. Lapag mo yung bahay. Bahay ni Fratello? Hindi na kailangan ng bahay yan. Kailangan ng WA. Dami na nga Okay na, malapit na ako. Konting na lang akin. Muningan na ba? Muningan na? Munihan. Munihan? Mga ilan na lang kulang mo, Fratello? 400 plus. Okay, sige. 400 plus na lang. Si Senki bukas, yun? Tapos na yan, Lodi. Si Senki. Tapos na? Tapos na yung 4,000 niya bukas. Galing oras naman. na lang pinulang niya Galing naman. 20 minutes na lang. Yan si Fratello Grove. Pangalanan ko pala dito. Lagyan ko ng pangalan. Naniwala sa iyo ang Malapit sa siya, Lodi. Naririnig mo ba yung Venice? Binis, Malapit siya dyan.
Doon siya, mga 2 kilometers lang, 1 kilometer. Sa Venice lang talaga ako. Sa Venice. 2-6 ka na pala, road to 2-6. Ito mga binili sa akin, Tikilyo. Yan o, West. Ayan, yan. West, meron dito yan. Mapilibili ko sa Naray, West Town. Bakit naman? Bakit? West Town. Baka walang Marlboro. Matulog yung mga bilhin, West. Pampa ko lang ako. Pakulangan dyan, West. Yan ang pinakamurang sigarilyo nung ako'y nasa Saudi. Yung West. West. Yan naman, mga sound. Pero kung pala, yung Wheels. Wheels naman, Wheels. Wheels ang pangalan? Oo. Lodi, pagka CPR, okay lang. Walang problema sa CPR kahit mag-LS ka. Basta wag lang may strike, ano? Wag lang yung Wag lang may strike. Oh. Wag lang yung strike. Yung mga ganyan, Pero pag okay. CPR naman, ano gagawin ko? I-trim ko na lang. Iyan mo lang siya kasi pamparami rin ng views yun ay ng watch hour yun, Lodi. Siyempre, patok. Kaya mo siya pinarroadcast. Hayaan ko lang yung restriction niya. Kaya mo lang siya not affected yan, Lodi, not affected yan. Pero pag dinilit ko na, dinadelete din yung WH ko. Oo, matidelete yung, huwag ka magdidelete, Lodi. Sayang. Hindi. Pero i-explain mo sa akin yan, Lodi, kasi yung LS ko kahapon na daming nag-claim. Ilan ba yun? Ilang minuto? Yung minutes niya, ewan ko lang, hindi ko na tinignan. Hindi, naka-receive ka na kagad ng claim? Hindi, sa ano lang siya, sa YT Studio. Ay, okay lang yun, Lodi. Makikita mo naman not affected. Ano? Hindi yun talaga sa YT Studio. Kulay green yun, kulay green. At kulay green, walang problema, Lodi. Hindi green, yellow yata. Yellow? Yellow nga yun, yellow. Kulay Yellow. Baka yung kulay green, na nakalagay, none. Pero okay siya, pero other na place, other country, hindi mo ni. Sa other, okay naman. Tinanggal ko na lang. Kunting views naman siya. Hindi pa naman monetization. Kaya nga, pero sa susunod, alam ko na, 6 hours and a half din yun, ha? Sayang. Tapos sila yung naka-DG sa'yo. Yung nung kahapon, yung reggae, hindi na ako magre-reggae. Hindi yung reggae na pinasa ko sa'yo, Lodi. Wala kang pinasa, Lodi. Yung TikTok naman yung link na pinasa mo? Hindi, meron na ito. Baka naka-rename lang. Inlay mo ba lahat? Patugtugin nyo na lang yung binibining market. Ano yung pradala yan? Ano yan? Binibining market, yun yung ngayon. Yung siyang, patok na yan? Patok na patok, kaya mainit ang mata ni Lolo doon. Ang problema naman dyan, pagka yung madadali tayo dyan. Baka magka-claim lang sila. Yung mga reuse content, Lodi. Pero kung background music lang, hindi naman. Kasi pwede wala yun. nga diba, wala nga monetization ng mga music apps. Ikaw taga-tagat ka rin ka, J23? Ang nanay ko'y taga-Nasugbo. Nasugbo. Pero ngayon, nakipataan. Nalaglag naman. Lodi! Nangyari, Ba't Lodi? tinanggal mo? Para makita yung kabatang. Kala ko napano eh. Kaya inop mo na kagad, ano? Kaya kala ko nasipa na eh. Natira ako. Para makita yung kabatang. Hindi kasi ang nanay ko ay tubong Nasugbo. Palayan. Villa Franca. Villa Franca.
Sige, i-add mo yan sa grupo, Lodi. Taga Batangas din si Fratello. Ilagay mo. Tanungin mo muna kung gusto niyang sumali doon. Kaya nga. I-add mo na lang sa search mo na lang sa FB, kuya, yung Type mo. I-type mo, Lodi, type mo para makita niya. Yan o. Hindi na ako makahinga, hindi ko kayang may gaano sa'yo. Ako na lang. Andyan pa din si Dom Padilla Vlog and Only Rodel. May bago tayong member, Only Rodel. Wala yung art. Ako na lang ba at wala na siya, sinabi mo. As pa mga music, kung ganyan mga music, Lodi, parang napakasarap umagay. Oo, okay na okay yan, Lodi. Kita mo. Nandun na sa baba din, no? Nag-i-scroll na siya. Ako na lang ang susuko, paano nang pag-ibig ko kung may kahati sa puso. Isinave ko na to, Lodi, dinownload ko na to. Hindi mo na kailangang i-download pag may V-card ka. Mag-play ka na lang sa YT. Dinownload ko to yung Lodi para sa music MLS ko. MLS ko siya. Nasaan na si Fratello? Nawala na yata? Nandiyan. Nawala na dito sa Sa YT ka ba? Oo. Nawala na. Wala naman pala. Akyat ka, Fratello. Akyat ka. Yo, nandiyan pa rin. Nahulog. Sabi niya. Log. Nasa kumata, may nahulog. Nadagdagan na yung pangalan ni Leona Nay Lazaro. Sige, puntahan natin yan. Puntahan natin, guys, si Leona. Di ba si Nay Lazaro yan? Nay Lazaro nga yan. At dinagdagan niya. Hindi pa na-search yan dito. Ay, huli ka naman. Leona Nay Castro, di ba? May tatype yung Leona. I-type ko yung Lodi, Nay Castro. Nay Lazaro lang. Nililitaw yan. Kaya nga, di pa lilitaw kasi bago pa lang eh. Wala din yung Nay Lazaro, oh. Meron yan. Lazaro. Zay. Isa lang siya. Zay siya. Zay. Lazaro. Yun. Labas na. Yun, nilabasan na. Hindi ka ba pala naka-grade 3, Nay Lazaro? Nagbaba na si Fratello. Akyat na, Fratello. Akyat na. Ma'am Adnileb, pakidikitan mo nga si Nay Lazaro. Nandyan na sa screen. Leona Nay Lazaro. Pagbaba ka ng bahay mo, Leona, bibigyan kita ng isa pa. May isa pa, hindi pa nakadikit sa'yo. Hindi pa nakadikit sa'yo. Baka hindi nagbabakas ng tama at nagkakalimbang ng tama yung pumupunta sa'yo. Baba mo yung bahay mo. Leona, Nay Castro, baba mo. Tahan kita. Lodi. Sabi ni... Yes, Lodi. Lodi Dion. Oh. Sa YT, walang tamang bakas. Sino nagsabi, Lodi? Dion. Dikit mo sa dikit mo. Dion. Sabi ni Dion. Yan, nandyan pala si Fratello. Di ko nakita. Ano sabi ni Dion? Sabi ni Dion, wala namang tamang bakas sa YT.
Leona Nail Lazaro, dikitan mo ako, bigyan kita tatlo. Yo, no. Nag-LS din. Bigyan, puntahan na natin, trabahuin natin. Nag-LS na? Hindi pa. Ikaw, sabi ko ikaw, Fratello, nag-LS. Oo. Ako ng lumitaw yun. Patang J, taga saang bago nating membro? Taga saan ka ba? Taga Tanawan, si Group Italia, Tanawan. Taga Tanawan, Kabatang, Only Rubel. Malapit na ding mamaw nito. Oh. Kagawa po ng limitawa. Nako, nagbobola ka pa, Leona Lazaro. Hindi kita bibigyan ng tatlo. Nagsisinungaling ka. Napakasinungaling ng Leona Lazaro. Hindi ako gwapo. Sabi nga, nagwapo nung lumitaw, ha? Only Rodel, Tukayo. Hindi kita nalilimutan. Galing ako sa iyo. Martin Dinyo, ikaw po ba yan? Ikaw ang lahat. Hindi ako yan. Nagkakamali ka, Leona Lazaro. Iyo, no? Nandyan pala si, baka masipiyar tayo dito, Fratello, ha? Hindi. Kaya niya yan. Nag-viral yung video niya. Okay lang yung pagkakita na CPR, yung may malatwa. Yung may malatwa yung ginagawa dyan sa harap ng camera, yun, nasa CPR ka. Strike yun. Oo. Kasi mag-appeal si, ano ba yung nag-viral na video mo? Ano ba yun? Yung Amica Himeromedias ng Italia. Yun. Sige, sample muna. Sample muna. Sample? Oo. Ngayon, wala akong tagay. Walang tagay. Ha, sabi ni Leona Lazaro. Killer ng DNLG. Wala namang napapakulong na politiko. Ha. Kore ka dyan. Pag-unsilyo ako. Magkakalapit lang pala tayo. Yes, magkakalapit lang tayo. Pag-unsilyo. Una yung amin. Bayan, Tanawan. Hindi, Talisay, Laurel. Ayan, magkakasunod na yan. Pag-unsilyo. Dahil niya pa din si Leona and Lazaro para magandang topic niya tungkol sa politics eh. Martin Dinyo nga eh. Tulog. Huwag ka maingay. Tutulog ang bata, huwag ka maingay. Natutulog? Anak mo? Hindi, maingay ka kung ang asawa. Sabi ko, huwag maingay. Tulog ng anak namin. Napagod, lumabas kami. Punta kami kasi. Saan kayo? Nagparko kayo? Ocean, nagpunta kami ng Ocean. Nagparko kayo? Hindi, sa Ocean. Ocean, yung parang parang supermarket. Yes. Salunga. Oo, ganun. Ano yung kausap? May kausap si Lodi J? At Fratello, sama ka doon sa Kabatang. Sige, magkakuan. Bukan na natin. Madami din doon, madaming kagrupo doon. I-add ka sa Messenger. Okay. Puro mga taga Batangas yun. Oo, Batangas nandun din ako kahit naman hindi din Batangas. Pwede naman doon. Welcome lahat. Sa Facebook yun, sa Messenger. Na-i-add mo na ba si Kabatang J Tolit? Nilagay na niya kanina. Ayan o. Punta na lang sa Messenger, Team Kabatang YouTubers. I-approve ka ng admin yan, nasa Barcelona din. Okay. Saan mo yan, Team Kabatang YouTubers?
Sino nakakulay pink dito? Sino nakakulay Ikaw. pink? Ikaw, red Oy. ba yan o pink? Kulay to, pula, oy. Kulay ang bumilya. Ayan. Oh, kulay ano lang ang bumilya ko. Kulay puti lang, oh. Ilan na ba nadagdag, Leona? Sige, punta ko na si Leona. Bigyan ko ng, ano, dalawa muna Sige. bibigay ko. Sige, Dimikit ko muna sa akin, May. Ay, May. Leona, Nay, Lazaro, dikitan mo muna yung akin, May. Bibigyan muna kita ng dalawa. Pagkatapos kung hindi ako medidikit sa iyo, Oo. dikitan mo muna ako dun sa akin dyan, sa group si Talia. And then, bibigyan muna kita ng dalawa kong alagad. Mamaya kita pa bibigyan sa akin, May. Dahil ako inakay kay Fratello. Yun, dalawa yung binigay sa'yo ni Ma'am Adnileb, Nay, oh. Pero, Nay, ang balikan mo si Ma'am Adnileb. Ma'am Adnileb, baba ka ng bahay mo. Kasi yung Gemini niya, yung parang, ano, pero legit din yan. Dalawa yung binigay sa'yo. Si Analid po ay, dinikit sa akin ni Ninja, ni Analid. Okay lang yun, Fratello. Okay na yan. Okay yan. Legit Okay. yun sa kanya. Oh. Si Analid pala yun. Kung hinahanap ko yung bakas ni Analid, ang nakita ko si Gemini. Bibigay din yan sa'yo, yung main niya. Bibigay din sa'yo yung main niya. Ang hinahanap ko nga yung bakas. Okay. No problem. Bibigay din sa'yo yan. Bibigyan ko na ang ating kapatid na si Leona ng dalawa muna. Hindi ko muna may didikitahin, Meg. Wala nakasalta pa ako sa iyo. Sige. Bigyan mo ng, dalawa si Nay. Si Nay Lazaro. Bahay nga please, sabi ni Leona. Sinong bahay? Bahay mo, Fratello, baba mo. Nandiyan ang bahay ko, ha? Baba mo. Pero searchable yan. Searchable yung kanya. Nandiyan ang bahay ko, Fratello. Hindi ka nagbaba ng link dyan. Nasaan? Hanapin mo dyan. Ayun, oo, nasa taas. Nasa taas, oh. Yun, oh. Punta ka sa taas, Nay. Nandun, sa taas. Nagbabaga si nagbaba ng na bahay. Sino? Si Leona. Oo yata, nagbaba din yata. Hanapin ko. Palagay ko natagay sa idol. Sino natagay? Ay, si Jay Tolech. Nag-ano siya. Kuya, pick color of the day. Ano ka? Ready to hoy. Nag-e-effect lang. Yan, oh. Ilan ba saging mo kanina, Nay? 271 yan, no? 3 na yung pumasok. Tapos bigyan ka ng 3. 277 na. Idol, nakain ka ba o natagay? 2 na yon. Lodi? Si Lodi ba? Si Lodi? Ano kinakain mo, Lodi? Naku po. Patatine. Nakamute ka, Lodi. O nga pala, nakamute nga pala ako. Madonna. May tumawag kasi. Ngayon. Ang pangit lang pagka nakabukas yung mic ko. Pati nguya ako, dinig ko. Hindi naman dinig dito. Pero okay na yung setup mo, Lodi. Huwag mo nang galawin yan. Pagka nagsalita ka... Amplifier, okay na. Yan. Okay na yan. Pagka nagsalita ka, mo lang. Iharap mo lang sa... Maganda na ang camera ko sa'yo. Wow, mali. Ayan. Yun, oh. Malapit na yan. Konting kembot na lang yan, Leona. Punta ka sa LS ko bukas pagka-graduating kita ng grade 3. Yun. Anong oras, Fratello? Maga. Nasaan ba yan si Madam Leona Lazaro? Nasa Jordan. Punta ka po sa akin ng umaga bukas. Pareho na ang ating oras. Umaga bukas ng alas 6. 1 hour ahead sila yata? Oo. Mag-ALS po ako. Hindi po ako mag-ALS. Sana po ngayon ako mag-ALS. Bahal ko po sana mag-inom ngayon.
Yon, nandyan pa rin si Kabatang Only Rodel. Ibaba mo nga muna ulit yung bahay mo, Fratello, nasa taas eh, hindi din nila ano. Yan oh, guys. Groups Binaba Italia, niya kanina. Oh. Kabatang din. Pero searchable yon. Searchable, hanapin mo na lang, Only Rodel, Kabatang. Yan pumapasok na yung kay Nay, Buka mo lang, Nay Lazaro, para pumasok ang saba. Ayan, 75 ka na, Leon Lazaro. Dalawa pa kay Fratello, dalawa pa. Okay. Ikaw pa na isa pa. Ako sana yung mag-LS din, hindi na ako mag-LS, Lodi, ikaw na lang. Sige, Lodi. Kukunti lang naman bisita natin ngayong gabi. Pero okay lang yan. At least may natutulungan tayo katulad ngayon ni si Nay Lazaro. Sarap ng feeling pag may natutulungan ka, di ba? Sarap ng tulong. Oo, sarap ng tulong. Medyo natagal-tagalan na rin yung bahay kung hindi nagkakaroon ng happening sa bahay ko, Lodi. Kaya nga, mag-i-stream yard ka ulit. Aakyatin kita pagka Panaginipan ko pa yung plus flood kagabi. Leona. Malaki ko na-imagine ni Lazaro kung gaano kalaki yung plus flood na yung kagabi. Nag-plus ako. Yan, nandyan pa din si nandyan din. Leona Lazaro. Bigyan na kita ng 3. Oh. 6 a.m. Yes, 6 a.m. ka mag-LS, Leona. Dadali ko na rin ang aking mail sa'yo. Sige lang. Ganda naman ni Jack K. Kaso lang, iniwan tayo. Naligo na. Andyan pa rin, Andyan na ba? Nag-BG lang yan, BG. Oh, BG, bagong goalie. So, 7-4. Siya ngayon, BG, bagong goalie. Ba't nalaglag yung isa, Fratello? Jay Tolis, ang ganda mo naman. Pang babae ka. Partner, naloko na sa face up yun. Naloko na. Pero totoo yan, Lodi. Hindi pa yan sakop ng face up. Hindi pa? Make up yan ng tropa kong bading. Miss Gay? Hindi naman Miss Gay. Napagtripan lang namin. Kami nabare. May tropa akong bading dito sa Qatar. Dala-dala niya ang gamit niya dahil nga nag-makeup nga siya sa events. Nung kami nakatagay na siguro nakakadalawang litro na kami vodka. May napag-tripan ako noong 2018, mahaba pa buhok ko nun, Lodi eh. Hanggang dito pa buhok ko nun. Ang baba. Shoulder length. Kulang na lang gown. Ginusto mo naman. Siyempre lasing ako. Sige. Lumapicturean ako, grabe. Ganoon pala yun, yung istorya niya. Akala ko face up yung nung una pa. Di ba yung face up nung una nagsikat yan? Niloloko ko lang sila na face up. Pero talaga nakakaalam niyan yung mga tropa ko nandito. Ayun. Overwhelmed naman ako. Dito mo pa kwinento. Kalain mo yun. Jay ako na lang mauna po. Salamat sa maganda. Talaga. Lalo na pag maganda ganyan, hindi lang isa binibigay ko. Yun apat. Malaki naman ang bahay mo, Jack K. Hindi na kailangan. Laruin mo lang yung harang niya. Lalaruin ko na lang ang yung bahay mo, pero yung puso mo hindi Yun Ano yun, Lodi? Makakawain tayo ni Habi mo. Ano yun, Lodi? Don't harang the skip? Don't harang the skip, sabi nga. Pag pumunta ka sa bahay ko, harang lang yung skip ko. Laruin mo na lang, Lodi, kasi hindi na kailangan ng saging.
Matsambahan mo yung 2 hours. Wala ko sa iyo, ha? Tatlo na naibigay ko sa iyo, Leona and Lazaro. Tatlo na Yun. naibigay ko sa iyo. Yan, no? Pumalo nga. Pumalo. 7-6 na. Galing-galing. Galing-galing. Puntahan mo yan. Isulat mo na sa calendar. Mag-alarm ka na. Nay, mag-alarm ka na. Nay. Haha, Nay sarado Lazaro. na. Ano na sarado? Sarado na daw yung bahay mo. Narinig niyo ba yung pag-plus ko kagabi nung nag-plus ako, nung nagbanyo? Hindi ko alam. Tawa. Hindi ko narinig yung Sinay Lazaro, tawa ng tawa eh. Nay Lazaro na Salamat. nakarinig. No, salamat, sabi ni Nay Lazaro. Yan, si Salamas. Autism Kader. Si Welcome. ano yan, si Fratello yan, si Fratello. Fratello, tamsakan mo na yan, tamsakan mo. Jay Tolix, okay na. It like Bakas at Bell, TikTok o papaitan yun. Papaitan. Talaga malapit ka talaga sa mga Ilocano, no, Lodi? Yan, oh. Kasi Papaitan. ako mahilig din ako maggagawa ng mga ulam-ulam, Lodi. Sinanglaw. Pinaka-the best yan, sinanglaw. Papaitan mo na ako. Sawa na ako sa TikTok. Nagti-TikTok ka din, ano, Ma'am Jack Kay? Tamsak, sabi ni, welcome sa'yo. Mega shout out. Dency Oliva. All right. Bibigyan kita ng jacket, Dency Oliva. Ako din yan. Pwede ka. Ako din yan, si Chelsea. Pwede. Ikaw ba yan? Ayaw mo babasahin ng komite? Ano ka ba ka naman? Saan? Yan, babasahin niyo daw. Sige. Ang sabi ni Chelsea, Leona and Lazaro, done again. Groups Italia again. Ayun, Leona. Yan, nandun pala. Sige, agahan ko gising, pero bahay mo po para madikit ako sa iyo. Yan. Makadikit ka. Sige. Ma'am Jackay, salamat, Ma'am Jackay. Maliligo na daw. Maliligo ano na yan? si Jackay. Maliligo ka na ba talaga, Jack K? Ligo lang ha, naman. sabon later. Ligo na, sabon later. Magdala ka na yung papaitan sa bahay. Magdala ka daw papaitan mamaya. Lagot ka dyan. Ngayon. Kung papaitan lang, baka dalan kita dyan, di mo makain. Yun nga. Nung malapit na isang araw, tayo. Sinampalukang ulo ng kambing. Lilipat tayo kay sinong gustong mag-LS ngayon. Lilipat tayo. Malapit na ako mag 4 hours. Lilipat pa ba tayo? Sige, punta tayo kay Pilis. Si Fratello, gusto mo mag-ano, Fratello? Gusto mo mag-LS ako? Mag-LS ka na. Ayan, mag-LS ka. Mag-set ka. Mag-set ka na, Fratello, para kung gusto Kasi mas marami kang bisita yung mga kaibigan mo pag dumating, ay di mapapadikit pa kay Nay Lazaro. Mag-LS na ako? Ako mauna na. Oo, mauna ka na mag-set. Nay Lazaro, puntahan natin si Grove. Jack, ibababa ko muna yung bahay para madikitan ni Leonardo Lazaro. Okay. Tapos mag-set ka na, punta doon si Nay Lazaro, si Ma'am Admileb din, pupunta din doon. Okay. Mga nandito pa. Okay, ciao. Ciao, Fratello. Yo. Lodi. Lodi. Set muna. Yun, sarap. Kakain muna ako, tapos mamaya magbibir din. Kuya, asan na bahay mo para mabisita Ako naman, Lodi, baliktad. Inom muna bago kumain. Ay, yung mga taga-Kabatang, talagang Kabatang ka, kakain muna. Walang iinom sa kanila kung walang kain.
Hindi masayang kumain pag walang kain, walang inom. Yun nga. Inom muna. Yun. Oo, yun. Yun, oh. Beer yan. Hindi Carlsberg. makita. Carlsberg. Carlsberg. Carlsberg Kita lang, ko na. Carlsberg. Carlsberg lang. Aba, sosyal. So good, bahay. Sige. Yan, oo. Binababa niya na yung ano niya, Leona, tapos mag-LS siya, mag-LS. Didikitan mo, mag-LS. Punta tayo doon. Support. Si Peng Peng pala naka-live. Naka-live din? Sige. Kahit pasaglit-saglit lang tayo kasi dami tayong sinusuportahan, Lodi eh. Oo. So good bahay, sige yon. Madami ka ding makikilala dyan. Pag ganun-ganun ka lang, Nay. Ba't gano'n? Si Peng Peng Taguron na naging lalaki. Paano? Silipin ko nga. silipin mo. English Nasaan? speaking all guys. Gas co-host for today. That's Ano sabi niya? Ano sabi niya? kasi may co-host siya na na ibang lahi. Ah, Kaya tanya natin, Lodi. nosebleed. Dito. Peng Peng Taguran. Paano ko makakaya? Sige, Aasarin ko lang, Lodi. Makyat ka dyan. Dito ka lang, huwag kang bababa sa akin. Pwede naman yan. Multitasking ka naman eh. Sino yan? Peng Peng Taguran, tignan mo. May host siya na iba eh. Please support our co-host. May harang. Harang's life. Aba, may accent. May accent. Sige, sabi ni May accent, Lodi? Wala akong jacket eh. Wala. Laging labayan eh. Fratello, naka-set up ka na? Baba mo na yung ano mo dito. 5 minutes guys, 5 minutes. Yung mga hindi pa nakatamsak diyan, tamsakan nyo na si host guys. Tamsakan nyo naman si host. Tamsakan nyo na si host guys. Malapit na tayo. Ano ba sinasabi? So salamat sa lahat, todo. Yo, so J Akao is Aranga is will Englander. I don't understand the last one. So J Akao. that's so important. You have to be original. Original ka daw. Ay, Sige. J Akao. Shout mo, Lodi. Dapat basahin niya. Shout out channel. Support each other because there's something that you can achieve when you help other people. You can go further alone. We can go further, but together we can. No, together alone you can go faster, but together you can go further. Yeah, Further. Let's be connected. Yeah. Yeah, feather. Wala pa, di ko parinig. So if you want sometime, for example, our leave, co-host for to today, send please a speak English. private message for me, a private message, for example, when you go to do LS, you can send me you can send me a message in Messenger and Facebook. You say, Ed, you send me the link, so I will go. I will see the LS. I will visit you because I know that it's important when Parang Bible study yan each other, Oo nga eh. Parang Bible study yung yung deliver niya ng
Kaya nga. So, Lokohin ko, can I Jay join? Ocampo, shout out Joe Campo. Don't forget to thumbs up the host and share the live. Maybe the You other know. person want to see that. And I You am know. here and I'm very excited to be here in Philippines. Aba. And to be honest with you, in my experience in YouTube, that I discover something. You What know. I discover about Philippines, that there are many people in Philippines, you know, YouTuber in Philippines that is very, very, and you know, Excuse me. very supportive and helpful people, you know. Yes, when you do that unity, it will easy to grow our channel than doing to be alone. Yes, that's true. That's true. Hola, Roma Roqueyo. Yes, thank you for asking. I'm from Haiti, but I live in the South America in Chile. Roma Raquillo. Yeah, you Nakatawa can lang. join me. You can join me and you can draw me and leave a nice comment, and after I will give you the love back, you know. I'm from Haiti and I live in Chile, and this is a pleasure, and salamat mabuha. Salamat. Salabat. Edner. Edner siya, Edner. I learn Tagalog, and I'm very excited when I learn every word in Tagalog, because and I learned Tagalog the way that you know, that people in Philippines are very helpful people, Atin ko, Lodi, very aakitin helpful ko, Lodi. people, you know. Tingnan mo kung Sige, di sige. masisira. Baka makakrush tayo. Mag-ano ka lang. Fratello live na mi. Yon, Nile. Baba mo na yung ano, Fratello. Baba mo na yung hagdanan mo. Muna dito sa iyo, Lodi. Mag-mute Sige, muna Lodi, ako sa'yo. sige. Sige, Lodi. Mamaya mag-e-end na din ako. Mute mo lang. Naka 4 hours na ako. Papuntahin lang natin si Nile doon. Si Ma'am Admiled. Nandyan pa ba, Ma'am Admiled? Baba mo yung hagdanan mo, Fratello. Ma'am Admiled, puntahan natin to, oh. Bababa ni Romar, puntahan natin. Yan si Groves Italy. Naka-live siya, baka madami ding ano doon. Madami ding isda. Puntahan na yan, guys. Mag-e-end na ako. Salamat sa inyo, guys. Nile Lazaro. Para tuloy-tuloy ang isdaan, guys. Puntahan na yan. Puntahan na, guys. Puntahan yung binaba ni Romar. Puntahan nyo na, guys. Puntahan nyo na. Yung binaba ni Romar. Puntahan nyo na, guys. Yon. Makyat na si Lodi doon. Puntahan nyo na, guys. Puntahan nyo na. Nay Lazaro. Puntahan mo na yung binaba ni Romar. Tadi po naman. Open? Bini. Na? Bini.
Nandun na pala si, nandun na pala si Ma'am Jack Kay. Puntahan nyo na, guys. Puntahan nyo na. Nay Lazaro. Okay, sige. Lodi, papaalam na ako. Lodi, papaalam na ako. Mamaya na lang ako aakyat kay Peng. Lodi. Yon, bumaba na. Okay guys, bye-bye. Thank you.